Dear God, kayo po ang pinaka-understanding and pinaka-powerful. Kami po ay nagpapasalamat sa buhay pong binigay niyo po sa amin. Ngayon po ay nagsasama-sama ang mga taong different ang religions. Pero po sincerely po kami nagdadasal upang kami po ay maging united para makuha po namin ang aming goal. Gawin mo po kaming instrument ng love, light, and peace. Gabayan niyo po kami para po masundan namin ang inyong daan sa isang peaceful community at maging source ng happiness and hope sa isa't isa. Wish ko lang po maging nice ang place na ito sa lahat ng tao. Sa inyong kalooban at paggabay, sana po maging tulong ang activity na ito para mag-benefit ng marami. Gawin mo pong ligtas at malayo sa anumang sakit ang bawat isa sa amin. Kasi po scary po ang pandemic. Marami pong salamat, God, at mahal po namin kayo. Amen.
kanino man. Maaabot lahat ng iyong inaasam. Kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ng pahina ng mga aklat ng karunungan. Edukasyon ating kailangan, kamamangan ating iwanan. Please! Ating hinihintay ang himpapawid. Ating tatawid. Bagong wakas ay muling tatanawin. Kinabukasan pag-ibayin. Pilitin mo gawin. Pusang pagsisikap. Pag-asa ay yakapin. Edukasyon ang kayamanan at kahit di naman. Isang pangarap ang tutupad. Magsisikapan ng lahat. Pusang pagsisikap. Kaya mo yun, kaibigan. Mabubuo isang Good morning, teacher broadcasters, and of course, to all the teachers around the Philippines who are tuned in with us this morning. Kamusta? Kamusta po kayong lahat dyan? I hope you're all doing great as today we are now in the last day of the radio broadcast instruction webinar series entitled School on Broadcast, Lesson on Air, Contextualizing Lessons for DepEd Radio Broadcasting. At kaya naman, I am sending my congratulations to all of you guys. Okay? Kasi naman, talagang nagmistulang Netflix series dito sa EdTech Unit Facebook page and YouTube channel. You've reached the last episode of our webinar series. At kagaya nga ng mga favorite nating TV series, abay, naturalmente, may pasabog sa last episode. Kaya abangan nyo yan. Alright? At gayon din, syempre, feel free to type in your shoutouts dito sa ating comment section. I-share natin ang ating live para mas marami po tayong maabot na ating mga kagruan. Alright? And to further inspire us and to keep the passion in our hearts burning, wag na nating patagalin. Let us listen to him as he gives his opening remarks. It is my honor to present to you, ladies and gentlemen, the man behind all this success. A warm virtual applause for Director Abram YC Abanil, ICTS Director 4. Good morning, Direk. Good morning, DJ. Good morning sa ating mga viewers dito sa ating lessons on broadcast, no? And I was supposed to give the closing program for this, no? Pero unfortunately, may conflict ako mamaya sa Senate hearing. Mahirap naman, baka bigla akong tawagin ng Senado tapos nagsasalita ako sa inyo, no? Kaya dito ako ngayon sa umaga. And I would like to thank all of you for joining dito sa ating schools on broadcast, no, ang mga lessons on air. Dito natin initiate actually yung what we call DepEd Radio, no? So habang pinoprocure pa natin yung phase 2 ng DepEd TV, which also covers yung DepEd Radio, hinahanda na namin ng mga ating mga teacher broadcasters at ating ibang mga marunong sa RBI dun sa field, no? Kasi alam naman na marami naman sa atin dito sa DepEd marunong na mag-RBI dun sa ating mga journalism classes, no? Ma-enhance lang natin ito pagdating dito sa DepEd TV where we have professionals working with us, no? So hinahanda na natin yan, and we look forward to working with you as we move forward to making sure na magkaroon din tayo, aside from mga video lectures, kakaroon din tayo ng mga radio-based lectures na centrally developed para maano natin, no, magamit natin, ma-distribute natin using all available channels natin, using yung mga partner radio stations, using yung DepEd Commons, using yung learning management system, saka ating mga low-tech na USB para masigurado natin na marami may available na radio lectures, not just dito for the which will be used not just dito sa pandemic,
but also even after the pandemic, pag normalize ng situation, magagamit pa rin ng ating teachers at even yung ating mga kabataan who are interested in learning more, pwede nila i-play lang yung mga radio lectures in the background. Ako ay mahilig ako sa ganun, no? Na kahit nagbibisikleta ako, naka-play sa background yung mga radio lectures na na-download ko sa internet. And so we would like to give this opportunity din sa ating mga kabataan na pwede nilang makinig yung mga radio-based lectures in their leisure time should they wish to do so. So we believe this is going to be a very, very important project that will facilitate and help improve yung education quality ng ating bansa. So we look forward again to working with you. At maraming salamat sa inyo for joining us in this training program. Good morning, sir. Thank you very much, Direk. Ingat po kayo dyan, sir. Thank you very much for the very inspiring message, Direk. Kita nyo naman, kahit nasa biyahe si Direk, talagang pinauunlakan niya pa rin tayo. Iba talaga magmahal si Direk at ang lahat ng tao sa EdTech unit, talagang tunay na lodi. Ulit po, ingat Direk at asahan niyo po ang aming buong pusong suporta sa lahat po ng programa at adikain ng ating samahan. Maraming salamat. Alright, I'm sure you're all hyped for what's ahead this morning. Kagaya ng sinabi ko sa intro ko kanina, may mga pasabog tayo, mga mababangis na kaganapan na inaabangan natin ngayong umaga. So, let's not make the wait any longer. To give us his inspiring message, let us welcome with a warm virtual applause the head of the Educational Technology Unit, the very humble, and ano pa ba magandang adjective para kay sir? The very flamboyant. Yeah. And ang aming kanyoging ng aking kapatid na si Sir Hamil. Ladies and gentlemen, ang atin pong birthday celebrant sa araw na ito. Sama-sama nating batiin. Let's give it up for Mr. Mark Anthony CC. Woohoo! Good morning, Sir Mark. Hello, Sir DJ. Yun. Good morning and to all of our teacher broadcasters watching at sa lahat din po ng mga kaguro who joined us sa ating School on Air. Magandang umaga po sa inyong lahat. Talaga nakakatuwang isipin na our teachers are innovating. Ayan. Dahil yun ang tawag ng panahon at hindi maialis sa atin na hahanap tayo ng paraan to ensure that we deliver the needed resources for our learners. Sabi nga, learning drives creativity. Creativity leads to innovation. And innovation provides opportunity, and opportunity will make every teacher great. Narinig niyo po yung sinabi kong great because it always starts with us. Ano man ang ating status sa school, whether you are a teacher 1, teacher 2, teacher 3, or master teacher, pantay-pantay lang yan pag pinag-usapan natin ang innovation. Because it is you who could actually bring out the best in each one of us. As teachers, we build this legacy, which is essential to education. So let us not waste our time and do our own contribution. The true and real essence of being a great teacher. Kaya congratulations, abangan natin ang mga output na ipepresent ng ating mga teacher broadcasters in terms of RBI dahil siguradong lahat tayo ay mag-e-enjoy at may matutuhang bago. God bless us all. Thank you very much, Sir Mark. Talaga naman, napaka-friendly ng welcome ng ating Sir Mark. And talagang bagay na bagay sa yung red mo ngayon, Sir Mark. Sabi kasi swerte daw pag nag-red, pag nag-birthday, kaya alam na yan. Yeah. Red talaga. Oo nga, tama yan, Sir Mark. Dapat red talaga. And also, I agree to what you said, sir. Talagang pantay-pantay ang lahat pag pinag-uusapan ang innovation. Kaya panawagan natin sa lahat ng ating mga kaguro, let us do our contribution. Sabi po ni Sir Mark na ating birthday boy for this day. Ayan. Kamusta, Sir Mark? May mga plano ka ba ngayong araw? Trabaho pa rin, maraming ginagawa eh. Actually, pag nagbe-birthday yata, yun yung mga dilemma, yung kailangan mo i-renew yung iyong mga ID. Oo nga, Sir Mark, no, grabe talaga, totoo nga yan. I agree, Sir Mark. Grabe. Iba talaga, no? Talagang tutok.
at trabaho pa rin ang isang pusong lingkod bayan. Mahusay, napakagaling. Muli palakpakan po natin sa isang virtual clap ang ating idol, ang ating Lodi Cakes dito sa EdTech unit, si Sir Mark Anthony C. Palakpakan po. Yes! Woo! Bilang unang pasabog, Sir Mark. Ayan. Ayan, gaya ng sinabi ko kanina mga kapatid, tunay po na punong-puno ng pasabog ang araw na ito at ito po ang aming unang pasabog para sa ating idolo, Sir Mark Anthony C. Yun, no? Pakig pa sila Sir Wilbur. Ayan. Grabe. Sir Jeff, hello. Ay, virtual. Virtual party, Sir Mark. Mute pala. Ayan. Ayan. Happy birthday. Happy birthday to you. Boss Buds, dapat nandito ka. Delikado. Wait na naman. Doraemon, let's go. Wala ka sa lagi. Diba, Donald John? Joke lang. Happy birthday, Sir Mark. Thank you po. Maraming salamat sa virtual na birthday. Ayan. Muli once Happy again. birthday po, Sir Mark. Marcy! Thank you po. Happy birthday, Ayan, sir. Happy syempre. birthday po. Ayan, syempre tatawagin natin si Sir Buds, siyang representative na mag-blow ng ating candle. Sir Buds. Magaling yan mag-blow. Sige, si Sir Mark. Ayan, antayin natin. Sigurado mamamatay itong kandila eh. Pag hinipan doon ni Sir Mark. Kailangan hipan ni Sir Mark. Hintayin lang mamatay. Ready? Talaga, One, yung virtual din yung hipan. 2, 3. Blow ko na dito. Ako sa may wish ko. wait lang. Wish daw, Sir Ayun, Mark. I just Wish. wish Ayan, na sana ay isa naman, gusto ko ay mag-progress ang Philippine education in terms of digital innovation. My birthday wish is not for myself. It should be for the entire country who will benefit in all of these projects na ating ginagawa. At alam ko na ito po ay susuportahan ng ating mga bossing. So, happy birthday to me and let's continue being a great teacher. Ayan po. Blow! Blow natin. Yeah. Wow! Yay! Umabot yung Di ba umabot? Happy birthday, sir! Happy birthday, Sir Mark. Birthday Happy birthday po, sir. Happy birthday po. Thank you. Happy birthday, Sir Mark. Wish you all the best. Ayan. So, kita nyo naman, meron tayong unang pasabog para kay Sir Mark. Muli, happy birthday, Sir Mark. And you've been really a blessing to all of us and continue to be one para sa buong kagawaran ng edukasyon. Maraming salamat, Sir Mark. Para po sa kaalaman ng lahat, talaga po ito pong si Sir Mark at Direk Abanil ay talaga namang napaka-humble na mga tao, napakabait at napakalalaki ng mga puso. Walang eme yan, walang joke yan. And speaking of may malaki, ayan. To give us his words of gratitude, friends, I present to you the project lead of DepEd Radio. Brace yourselves for his big manly voice. A good friend of mine, a big hand too, Mr. John Wilbur C. Gale. Hello. Kailangan lakihan. Sabi mo, sir, kailangan lakihan. Yan, malaki. Yan ang gusto natin. Ayan. So, words of gratitude po ang napunta sa akin. So, first of all, ayan, gusto po namin magpasalamat kay Sir Mark
Kasi talaga namang never ending po ang support na binibigay niya po sa atin. And then, I would also like to thank Sir Buds, our team leader of the broadcast media and streaming team. Kay Director Abram Abanil, maraming salamat po, Direk. We would also like to thank Sir Jeff, Sir Emong, Miss Pam, Miss Maricon, Sir Marco Paulo, Sir Rafi. Ayan, talaga namang from planning hanggang sa dulo ng ating training ay nandyan palagi. And of course, kay Sir Paps at sa lahat po ng mga EdTech specialist na nakatutok palagi at tumutulong po sa amin. Maraming salamat po. To the different committees ng DepEd TV, sa radio, to our host from day one hanggang sa ngayon, our heartfelt gratitude, talagang yan po ang binibigyan namin sa inyo. To our speakers na talaga namang nakakabilib, napakahuhusay, na siguradong busog na busog po ang ating mga participants. Busog na busog po sa kaalaman at syempre meron na silang dagdag na skills. Kasi sabi nga natin, ito po ay para sa inyo. For our teacher broadcasters, sabi nga natin, umpisa pa lang po ito ng ating advokasya. Ito po ay para sa ating mga learners and yung advocacy po natin hindi lang sa learners, for our learners na nasa remote areas and also para rin po tulong natin for our learners who are blind. Isa po yan sa mga makikinabang po sa ating proyekto. Ayan, at syempre, aside from our teacher broadcasters, andyan rin po yung ating mga tutors for our e-tulay. Ayan, gusto rin po natin lahat yan, pasalamatan. At syempre, lahat po ng mga teachers na nakatutok po from day one hanggang sa ating huling araw. Ayan, gusto po namin magpasalamat. Share ko lang at first, talagang ang training na ito supposed to be for the teacher broadcasters lang. Alam ko nabasa nyo yan sa memo na pinost po natin sa ating EdTech FB page. But since umulan po talaga ng request, nabasa po namin yung mga comments ninyo sa ating post. Umulan po, ang laging nakalagay dyan, Sir, how to register? Sir, paano po umattend? Sir, nakakalungkot naman kasi for teacher broadcasters lang. Paano naman yung iba na gusto matuto? Ganyan. Umulan din po ng messages sa ating FB page. Yan yung mga nag-PM po. Yan, nababasa po namin yan at gusto po talagang maka-attend. So, dahil po sa pagpupursige ng ating mga teachers, ayan, we decided to open it for everyone. Kasi naniniwala naman kami na sa lahat ng lugar merong magaganda ang boses. Sa lahat po napuntahan ng DepEd TV core team, yan, napunta na ng Bicol, ng Bacolod, ng iba't ibang lugar, dyan sa Cotabato, Sarangani, Lanao. Ayan, napakarami pong mga napuntahan at meron po tayong nadidiscover na napakagaganda po talaga ng mga boses. And I know for sure, hindi lang po yan sa bawat regions, even sa mga divisions. Ako mismo naniniwala po ako na bawat school po, merong isa na meron talagang magandang boses. At yan, sabi nga natin, since this is the DepEd Radio, talaga namang yan po ang puhunan natin. Gusto po natin na ma-empower yung mga teachers natin. Kaya nga meron tayong training na ito, hindi lang mga teacher broadcasters ng nakinabang, but all of us. So, sana magbigay ng daan itong training natin para mas ma-improve pa po kayo sa mga bagong tuklas lang ng mga talent nila. Kasi nakita ko rin yung mga post ninyo sa mga social media, talagang trinay nila yung mga challenges sa ating mga sessions. At may mga nakadiscover, pwede pala akong pang voice over. Ayan. Sa mga marunong na po at magaganda ng boses, itong training na to, kumbaga, natin yan. At sana na-inspire tayo na mas pag-igihin pa, mas mahasa pa yung talent natin since
Kumbaga, sabi nga natin, umpisa pa lang 'to ng paglalakbay natin. Never ending din po yung pag-aaral natin sa boses since ito napakarami nating matututunan, marami pa tayong kailangan pag-aralan. So, all in all, sabi nga natin, napakarami pong nagpapasalamat sa atin dahil naibigay po natin yung training, pero mas nagpapasalamat po kami kasi sabi nga natin, itong training na 'to, ang makikinabang po ay yung mga bata. Sabi nga natin, ito ay para sa bata, para sa bayan. Ayan, sulong edukalidad. So maraming salamat po sa lahat. Thank you po. Ayan, Sir DJ, thank you. Thank you so much, Sir Wilbur. Grabe, golden thank voice. you. Diba? Sarap sa ears. Maraming salamat, Sir Wilbur. Naku, kung ganyan ba naman ang naririnig mo habang nag-aaral ka, talaga namang gaganahan ka, di ba? Okay, class, for today's session, we're gonna talk about figures of speech. Sexy. We are truly blessed to have such talents among our rank, di ba? Tama ba, Sir Wilbur? And agree ako doon sa sinabi ni Sir Wilbur na talagang napakarami pa sa iba't ibang SDO ang nakikitaan natin ng mga talent. Lalo na yung mga kumasa sa ating mga challenges. And speaking of kumasa sa ating challenges, nandito po ang ating mga hinamon at kumagat sa hamon. I'm sure if you are browsing your Facebook news feeds, yung mga teacher broadcasters natin nagkalat ang mga videos nila online sa Facebook, sa TikTok, game na game ang ating mga TVs para sa radio broadcasting. And of course, right now, today, ang mga pasabog natin, meron tayong inimbitang mga napakahuhusay na teacher broadcasters na talagang nag-yes sa aming challenge. And they are gonna be with us today live at magpapakita sila rather ng kanilang output sa inyong lahat na nakatutok sa atin ngayon sa ating DepEd, the EdTech Unit Facebook page and our YouTube channel. So are you guys ready for that? If you are, pakibigyan kami ng mga heart reacts dyan at mga thumbs sa comment section. Yan, para pampaboost ng presentation ng outputs ng ating mga participants for this morning. Ayan. So, while they're finishing up, let me just read some comments na kung ready na ba talaga tayo. Ayan, no? Kita ko si Ma'am Catherine Malyari Bolado. Ready na. By the way, kanina may nag-PM sa akin, no? Gusto niya raw humabol ng pagbati at pag-shoutout. Shoutout po kay Sir Ariel De Los Santos watching from Las Piñas City National Science High School. Mabuhay po, DepEd EdTech Unit. Happy birthday, Sir Mark Anthony C. Ayan. Thank you very much, Sir Ariel. Nakatutok po sila from Las Piñas. Ayan. Ready na ba, guys? Good morning po, watching from Buenlag Central School, SDO 1, Pangasinan, Region 1. Hello po. Good morning, Ma'am Rizeling. Ayan. Ready na po ang ating first na participant, first presentation. Ready na po ang ating mga participants na teacher broadcasters. Tatawagin ko na po sila. Ladies and gentlemen, may I present to you Ma'am Jenica and Sir Arnold S. Barbasan. Diyan na ba? Ayan, ayan. Hello, good Ayun. morning, everyone. Good morning, Sir Arnold. Kamusta po, sir? Okay lang kami dito sa Davao. We'll be doing a live program later, no? Yan, So, yan. Nilook forward namin yan, sir. We are very excited to have you with us this morning. Ayan. By the way, sir, kamusta po pala ang ating mga experience sa paggawa ng output ng mga ganitong radio output, sir? Kamusta po pala ang experience natin, sir? What we did, of course, were a lot of processes, no? We dissected the competencies and its core topics, especially in edukasyon sa pagpapakatao 6. And then what we did was we created a treatment and texture. That's the standard for radio. And then we made a standard script for radio. Then we recorded the treatment. And then the last one is the post-production. Of course, to make it sound good over the radio, we made a good program clock, a floater or stinger, and then the bridge or the transition, we call that one for video, and then the biz
or the environment sound. It's part of the SFX for radio. And the most important are the role, time, Mhm. place, action, and conflict for radio drama. And of course, the rule of thumb for radio is to create a theater in mind in the characterization of your characters. It's very important. That's Yes. why pwede Mhm. mong laruin yung ESP pag gumawa ka ng RBI kasi gumagawa ka ng kwento at the same time nilalagyan mo ng mga core knowledge and then topics to make it effective Mhm. for our audience and listeners. I think matagal na ang RBI sa DepEd sa time pa ng Beam, no? May mga regional Mhm. stations pa noon. I think 10 years ago or 15 years ago. Matagal lang RBI sa DepEd. Wala pa ako sa DepEd, nasa industry pa ako. Ginagawa na ng ALS ang RBI. Hindi lang natin na-strengthen, but now because of pandemic, nagkaroon na ng highlight yung RBI at mas pinaganda na natin. Nagkausap kami ni Sir Mark C, I think 2 years back, 2020 regarding DepEd on air. Sabi ni Mark C, napaka-idealistic ni Sir Mark C, no? At saka nagkatotoo din yung kanyang plano. Sabi ko, Sir Mark, dapat magkaroon ng regional networks ang DepEd on air or DepEd radio. Tapos lahat teachers ang magpapatakbo. Hindi na tayo kukuha ng mga broad team kasi kaya ng teachers. Maraming mga taga-media naman na nasa DepEd. At saka nagkatotoo nga. And I am so proud to present to you the output of Miss Jenica Vertudes, one of the teacher broadcasters for ESP. Siya pong may gawa ng script. Pinaganda lang natin at saka nilagyan ng kulay para maging kaakit-akit at appetizing sa tenga ng ating mga listeners. Paano ko ipipresent to? Kayo na po magpipresent, sir? Or I'll present the script first. Hello. Ayan. Sorry, sir. Okay, Sige, iba sir. talaga pag live, ano, may mga technical issues tayo. Pero grabe, sir, no? Grabe pala yung mga preparations na ginawa ng SDO Davao. Talaga namang even down to the small details at yung mga technicalities, talagang click na click pagdating sa RBI na hinanda niya. Grabe, sir. All right. So, actually, In sir, fact, sir, mhm. uh, Yes po. in fact, Davao City implemented radio-based instruction 2 years back. Mhm. We produced roughly 300 episodes among the 12 stations, national stations and local stations, no, for the Davao region. At saka good Wow. naman yung feedback ng ating mga listeners. Actually, naging supplemental ito sa mga rural areas at saka sa mga Mhm. far-flung areas ng Davao region kasi radyo lang ang nakakaabot doon, and that's the supplemental for their modality, that's the module. So, sir, I'd like to Wow. present to you our script. Ano ba Okay. to? Thank you very much, sir. Pero I guess we're just gonna have to go Okay. straight to the Sige. actual file. Play na lang po Okay. natin, sir. Pero ano, no, talaga namang nakaka-believe, no? And because of what you said, sir, talagang excited kami na marinig ang inyong output. Ayan. So, ready na po? Pakinggan po natin ang output ng SDO Davao para sa ating RBI. DepEd on air, DepEd on air, DepEd on air, DepEd on air, on air. Inihahandog ng Department of Education Davao City Division ang programang gagabay sa ating mag-aaral, magbibigay kaalaman, karunungan at kasiyahan. Ito ang Matuto sa radyo. Mga giliw naming mag-aaral, magsisimula na ang ating aralin dito sa Matuto sa Radyo. Talakayang kaalaman at karunungan, DepEd on Air.
Halina't alamin ang ating aralin sa DepEd On Air. Mula sa wika, matematika at siyensya, tayo na't mag-aral at mamangha sa DepEd On Air. Gamit ang inyong self-learning modules, gagabayan ko kayo sa inyong mga aralin dito sa Matuto sa Radyo. Usa ka bulahan nga adlaw kaninyo mga bata. Ilabi na sa mga tinunan nga anaa sa ikaunom nga ang-ang. Ako si Teacher Jen ug uban ko ninyo sa usa na sabkasarya ug mabulokong leksyon sa ESP6 nga hatod kanato sa DepEd Radio. Karong adlaw atong hisgutan ang pagtuman sa saad. Ang pagtuman sa saad usa ka kinaiya nga naa sa matag usa ka nato. Apan, dunay mga higayon diin dili nato kini mamahimong matuman. Unsa kaha ang mga hinungdan ug nganong mahitabo kini? Aron tubagon ang maong pangutana, atong paminawon ang istorya ni Paco ug Tinay. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, gusto ko kape. Ako! Uwi na! Maluto na! Ala, tawag na ako sa akong mama. Uli na ko tinay. Kita na lang taon lang pa ako, ha? Sige, sa atong kitaanan. Oh, sa atong kitaanan. Bye-bye pa ako! Abay, tinay. Asa na kasi pa ako? Kanina lang ko nagulat nga ba? Wala gihapon si Paco. Muli na lang ko uwi basin maabdan ko ninyo tini. Tinay! Tinay! Kulat! Kaniya pa ko din ni Paco ba? Hapon na lang wala paghihapon ka ni Apod. Uy, tinay. Pasensya na kayo ha. Nakatulog manggod ko. Wala na ako napansin nga hapon na di ay. Sorry na, tinay. Wala ka nitungan sa atong sabot, Paco. Dili na ko makitula nimo. Tinay! Kulat! O mga bata, sa tanaw ninyo, husto ba ang gibuhat ni Paco? Kung kamo si Tinay, masuko sa bamo kang Paco? Sayod ba mo nga kinaiya natong mga Pilipino ang mutuman sa sabot? Kinaiya sab nato ang paghatag og bili sa mga butang nga atong gikasabutan. Ug aron atong masabtan ang konsepto mahitungod niini, atong paminawon ang usa pa ka storya nga naguluhang ang suod nga maghigala. Marie, tanawa. Diba? Mas nindo tanawa ng blue nga color dinhi sa sinina nga akong gipintalan? Dung hagi pa og color, Marta. Aron mas munindot pa. Ito no? Nindot kaayo. Pero nindot man gihapon ng blue. Ikaw no? Abi nimo, ikaw lang ang nindot. Ako asad gani oh. Marie. Muadto ni ugma ni Mama sa munisipyo. Dili sa ako makakuyog sa dula ninyo ni Jose, ha? Ay, sayang. Ayaw na kabala ka. Sa sunod, promise, ikuyog na ko sa inyo ni Jose. Basta ha, promise na. Marie, naday ko iingon sa imo ha. Pero, pag-promise sa ako na dili na mo iingon sa uban ha. Promise? Basta akong diary oh.
Marta, tinuod ni. Pero, anong karon lang ni mo giingon sa ako, Pero, sige lang. Promise na ako sa imuha nga atua lang ning duha. Secret. Promise? Text man. Tago-taguan, kahayag sa bulan. Wala sa luyo, wala sa atubangan. Pag-ihap na tutulo, pagtago na mo. Usa, duha, tulog. Hana, save! Kapuya og dagan, uy. Pahulay sa ta. Mari! Asa na imong amiga ka si Marta? Pag namahin sila o balay, nakita mo na akong nadagan sila o bibitbit na gamit. Dili, uy. Muadto lang sila sa munisipyo. Balit pa ka si Marta? Siyempre. Ibilin gani niya sa ako iyang diary, oh. Kini ba? Erlin, ibalik na sa ako, Masuko si Marta. Erlin! Sige na, Good Marie. Pabasahan namin. Kabala ka, Marie. Hindi na mo may balon si Marta na imong ipabasa niyang diary. Promise! Sige na lang, uy. Basta ayaw ninyo iingon kang Marta nga nakabalo mo sa iyang sikreto. Tinuod ni! Ayaw mo og saba, Masukog yun si Marta na ako. O, Pedro, ikaw na sad! Ikaw nga ka, Pedro! Ay, sayang, wala na igo! Ako na sad! Bingo! Ito ni Erlin, oy! Guys, muapil sa atong dula karon si Marta. Basta, atong sabot Ayaw ninyo sultihi si Marta nga nakabalo mo siyang sikreto. Shh! Marie! Hala? Naan si Marta? Marie? Marta? Kaganiha pa ka din, Marta? Nakamatikod ka sa among istoryahan kaganiha? Hala! Tidagan si Marta! Marta! Walat ako! Istorya ako, please! Nakabalo na sila sa akong sikreto, Marie! Asaylo ako, Marta! Wala na ako tuyo, Dili na ako intensyon nga ipabasa sa ilahay mong diary. Pero nag-promise ka sa ako, nga dili ni mo ipabasa. Si kabalo ka, nga hila ko sumugon, diba? Masaylo ako, Marta. I'm sorry. Wala yun ako tuyo, Nagtuko nga friends ta. Nagtuko nga masaligan ka. Pero sayo ko, Marie! Buhato na ako ang tanan, Marta. Mapasaylo lang ko nimo. Takapalo ka mo tuman sa imong saan. Dili sa takagusto makitaan, Marie. Ihatag na ako ka lang akong diary. Marta! Marta! Dear Diary, wala ko magdahom na kaya da ko pasakitan ni Marie. Na kaya da ko niya atikod. Siya nga akong giila na best friend. Wala ko magdahom na iyang bakiyo ng saan niya nako. Marta? Oh, kung gano'n na ka din Marta, masaylo ako. Dili na ako kaya nga masuko ka na ako. Sayod ka, di ba nga? Ikaw lang ang akong best friend. Sorry na, Marta. Marie, kinglahang lang nga. Kabalota mo tuman sa atong saad. Kini ang hinungdan. Ug nganong saligan ta sa uban. Gusto ka, Marta.
Gusto ka. Marta, doon ako ihatag nimo. Dawata gidrawing na ako ang atong mga kamot. Unta, magustuhan nimo. Daghang salamat, Marie. Kabalo ka, diba? Nga dili isab na ako kaya nga masuko nimo. Manghinaot ko na magsilbi ni nga leksyon alang natong duha. Ipasaylo na ba ko nimo, Marta? Oo naman. Salamat ha. Dali, isulat nato ang atong pangalan din sa ubos nga bahin sa drawing. Timaan kini sa atong maayong panaghigalaay. Basta ha, ayaw na tuusa ba? Promise, dili na. Next man. Makadasi gayod ang maayong panaghigalaay ni Maria ug Martha. Maunang mga bata, angay lamang nasayod kita kung unsaon paghatag og bili sa tanan natong saad, sa atong kaugalingon man, sa atong pamilya ug sa uban. Ang pagtuman sa saad, maghatag ka nato og maayong pamatasan sa pakig-ambit sa uban, ingon man sa pagtuo sa kaugalingon. Ug tungod ni ana, dun ako'y ikadalit kaninyo, mga pahinumdom nga magsilbi isip giya aron atong mabarugan ang atong mga saad nga gibuhian. Una, ang saad, dako man o gamay, angayan lamang kining tumanon. Ikaduha, ayaw isaad ang bulan kung dili nimo kini mahatag. Ay habugbungat sa saad, hunahuna asa sa makadaghan ug kaya ba kini matuman. Ikatulo, ang pagbuhi sa saad, usa ka kontrata, usa ka kasabutan tali sa imong kaugalingon ug sa uban. Ikaupat, andam kanunay sa pagpangayo ug pasaylo ug galing dunay kasaypanan nga nabuhat. Ug ikalima, angay dawaton nga ang saad usa ka hulagway sa pagkamatinud-anon sa imuhang isig kaingon. Ug aron sulayan ang inyong katakos sa pagpaminaw, buot nako nga isulat ninyo ang inyong tubag sa usa ka panid nga papel. Isulat ang letra sa hustong tubag. Hatagan ta mo og 5 ka segundo aron buhaton kini. Andam na ba mo? Sugdan na nato. Inyong nasabutan sa imong higala nga mananaw og palabas. Gikatakdang magkita mo sa usa ka terminal tuol sa plaza. Alas 4 sa hapon. Apan, wala kini mo abot. Samtang nasayra nimo na nauna na day siya sa sinihan. Unsa ang imong angay buhaton? A. Muhilak og dili makigstorya niya. B. Magpasalamat nga nasayra nimo og sayo ang iyang tinuod nga kinaiya. C. Istoryahon siya kabahin sa panghitabo og sayron kung unsa ang iyang pagbati niini. Ang hustong tubag kay letrang C. Istoryahon siya kabahin sa panghitabo og sayron kung unsa ang iyang pagbati niini. Dunay ambisyon sa kaugalingon ang batang si Juan. Gisaad niya sa iyang kaugalingon nga humano niya ang iyang pagskwela, bisan pa sa kalisdanan nga iyang sagubangon. Kung ikaw si Juan, unsa ang imong angayang buhaton aron masungkit ang imong pangandoy sa kinabuhi? A. Ipanaad sa kaugalingon nga maningkamot alang sa kaugmaon. B. Ipanaad sa kaugalingon nga maningkamot sa panahon nga mahurot na ang ipon. C. Ipanaad sa kaugalingon nga dili maningkamot hantod sa hangtod. Ang hustong tubag
kay letrang A, ipanaad sa kaugalingon nga maningkamot alang sa kaugmaon. Sa unsang pamaagi nga makabut ang pangandoy sa kinabuhi? A. Tumanon ang saad sa kinasingkasing. B. Tumanon ang saad sa dunay kaaligot-got. C. Tumanon ang saad nga kontra sa buot. Ang hustong tubag kay letrang A. Tumanon ang saad sa kinasingkasing. Makadasi gayud ang inyong mga tubag, mga bata. Makasiguro gayud ko nga kamo kasaligan pag-abot sa pagtuman sa inyong mga saad. Apan, bago kita magbulag-bulag, buot na ako nga ubanan ko ninyo, pinaagi sa pagpanumpa, isip batang dunay baruganan. Mga bata man ni sa inyong pananaw, ang mga pulong ug saad nga among gibuhian, usa ka hiyas nga among gipanagyahan. Among pulong, among pagatumanon sa kinasingkasing na napuno sa paglaon. Magsilbi kini nga giya ug tahas, isip sakop sa katilingban. Kining tanan, among isilsil sa among mga kasingkasing ug dughan, aron pagsalig sa katawhan, dili makunis-kunisan. Maayo, dili gayud ikalimod nga kamo mga bata, dunay mga baruganan. Maghinaot ko nga dunamoy natun-an karong adlawa, pinaagi sa atong leksyon. Atong timan-an nga ang saad usa ka importanteng butang nga miumol sa atong pagkatao. Kini nagsilbi usab na kapanaminan sa atong pagkamatinud-anon, sa atong isig kaingon, sa atong pakig-ambit sa katilingban, ingon man sa paghatag og respeto sa matag usa. Sa makausap pa, ako si Teacher Jen nga na nagapahinumdom, tumana ang imong saad aron sa kanunay ikaw mamahimong kasaligan sa uban. Hangtod sunod na higayon, dinhilang sa DepEd On Air. Salamat! DepEd On Air, DepEd On Air, DepEd On Air, DepEd On Air, On Air. Dagdag gabay kamo, makinig at manood sa DepEd On Air. Mga giliw naming mag-aaral, kahit nasa bahay tayo, panatilihin pa rin natin ang kalinisan at sundin ang mga health protocols para hindi tayo mahawaan ng COVID-19 o coronavirus. Ugaling maghugas lagi ng mga kamay, iwasan ang kontak sa mga hayop, lumayo at takpan ang bibig at ilong tuwing uubo at babahing, umiwas sa mga taong may sintomas ng ubo at sipon, uminom ng maraming tubig at siguraduhing luto ang mga pagkain. Agarang kumonsulta sa health facility kung may sintomas ng ubo at sipon. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Health at DepEd On Air. Sa EPP at ELE, aangat ang batang Pilipino, kaabuhayan, kasanayan, teknolohiya para sa ikauunlad ng bayan. Makinig at matuto sa pinakabagong programa sa teleradyo. Ito ang DepEd On Air. DepEd On Air. Hatid sa inyo ng Department of Education. Ang programang gagabay sa ating mag-aaral. Magbibigay kaalaman, karunungan at kasiyahan. Ginawa ang programang ito para sa ating mag-aaral upang maging dagdagabay sa kanilang patuloy na pag-aaral. Nakapaloob sa programa ang 30 minutong talakayan at aralin mula sa iba't ibang kurikulum ng Department of Education. Magiging komprehensibo ang programa sa pamamagitan ng mga madali ang aralin at pagsusulit at gagabayan kayo ng ating mga dakilang guro. Mapapanood at mapapakinggan ang DepEd On Air sa iba't ibang himpilan ng radyo at telebisyon sa buong bansa. Walang makakapigil sa ating pag-aaral. Makikisa, isulong ang edukalidad. Halina't matuto kasama ang DepEd On Air. DepEd On Air. Wow, ang galing! Thank Napakasino you. nun, Sir Arnold. Nakakatuwang pakinggan. Alam mo, sir, kahit wala akong naintindihan, feeling ko bumait ako eh.
Yun yung Once again, mga challenge kapatid sa po, ayun. pag-translate. Oo. Ayan, sir, napakagaling. This is Cebuano, right, sir? Yes, Cebuano, Ayan, oo. Dabawenyo. Kasi may Kaya, Cebuano, Cebu, and then may Cebuano Cagayan. Iba't iba yung ayan. Cebuano eh. Opo, opo. Salamat, sir. Again, napakasarap pakinggan, ano. Actually, pag pumikit ka, feeling mo na doon ka talaga sa mga eksena, eh. Oh, maganda yung boses ni Miss Jenica Vertudes talaga. Congratulations, Ma'am Jenica Vertudes. And of course, Sir Arnold S. Barbasan. Thank you, Ayan. everyone. Tandaan natin, no? Ang paalala nila Sir Arnold, ang saad ay saad, dako man o gamay. Tama ba ako dun, sir? Yes. Saad is promise. Promise is Ayun. promise. Maliit Ang man o promise. malaki. Yeah. Ganon. Gamay Muli, man o dako. Yeah. Maraming salamat, Sir Arnold. Napakahusay at mabuhay ang SDO Davao. Ayun. Thank you. Thank you Hi, very much, sir. everyone. Thank you. Ayun, so I hope ready na po ang ating next na kumasa sa ating hamon dito sa ating radio-based instruction webinar series. Ayan. I'm sure ready na si Sir Enrique Arlanza. Ayan. So kanina, by the way guys, no, ang napakinggan natin ay isang aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Ayan. Even though some of us may not understand it, it is about promise as per Sir Arnold S. Barbasan. Talaga, no, nakakatuwa. Yung biro ko nga kay Sir Arnold, ano, kahit na hindi ko naintindihan, feeling ko bumait ako. In some way. Alright, so habang nagre-ready po ang ating second participant, magbasa po muna tayo ng mga comments, no. Nakakatuwa dito, no. Ang talagang chini-cheer ang SDO Davao. Ayan, sabi, go! Wow, kagana. Ayun. Good morning, watching from Pampanga High School, SDO City of San Fernando, Pampanga. Ayan. Sabi ni Mark Anthony Paloma, pagtuman sa saad. Yan. Cebuano language. Tama po. Alright. So, muli, tinatawagan na po natin ang ating second participant, pangalawang pasabog this morning. Ladies and gentlemen, Sir Enrique Arlanza, upang tayo ay bahagian ng aralin sa Araling Panlipunan. Tama po ba, Sir Enrique? Yes, Sir DJ, good morning po at good morning po sa lahat ng ating mga tagapanood po ng ating palabas po ngayon. Ayan, good morning, Sir Enrique. Napaka-cool na teacher broadcaster nito, sir. No? By the way, sir, before we continue with playing the file, ano bang mga preparations na hinanda mo para dito sa ating radio-based instruction output? Well, when I was invited by Sir Bat, so I got really excited kasi nga talagang napakalaki ng potential po no ng RBI, especially ngayong pong panahon ng pandemic. Well, actually I started this my initiative, my innovation last September pa ng 2021 kasi when I went back to my school no to do teaching ganyan. So I decided to do innovation kasi I noticed na maraming mga estudyante yung hindi maka-join ng online classes, medyo may restriction sila pagdating sa resources in terms sa paglo-load, panonood ng mga YouTube videos na medyo malaki kumain ng load. So when I researched when I found out na maganda yung podcasting and actually which is part of the RBI na makakatulong sa mga mag-aaral at mga magulang na magkaroon ng another option no for learning kasi medyo mababa yung consumption ng bandwidth no ng podcast. So when I decided, sabi ko I will try this kako. So eto na nga, nagsimula na po ako sa pagpo-podcast. Ayan. Yan, nakamukha rin po ng radio. Yan. Yeah. Iniimbitahan ng lahat na makinig sa podcast ni Sir Enrique. Ayun. So, from SDO Paranaque, si Sir Enrique Arlanza. Pakinggan po natin ang kanyang radio-based instruction output. Welcome to Sir Enrique's podcast, kung saan matututuhan mo ang mga lessons in history and everything in between. It's module time na naman mga Gen Z learners natin dyan at alam kong excited na po kayo. Introducing the Araling Panlipunan Module Series. Gagamitin po nating batayan ang mga module na sinulat ng magagaling na teacher writers mula po sa Division of Paranaque. I'm your teacher podcaster, Sir E. At sasamahan ko po kayo para madali ang pagkatuto. Ilabas na rin po ang inyong self-learning module at magsimula na tayo.
Pero bago tayo tumungo sa ating paksa, balikan po muna natin ang mga natutuhan mo tungkol sa kabihas ng Egypt sa Africa. Magbabanggit ako ng mga katanungan. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo para piliin ang letra ng tamang sagot. O, ready na ba kayo? Unang bilang. Ano ang tawag sa estrukturang itinayo upang magsilbing himlayan ng mga yumaong pinuno ng sinaunang Egypt? A. Dead Sea, B. Nome, C. Nile River, or letter D. Pyramid? Kung ang sagot mo ay letrang D, mahusay dahil tama ka. Ikalawang bilang. Anong anyong tubig ang nag-uugnay sa Red Sea upang mapabilis ang transportasyon at kalakalan? A. Dead Sea, B. Nome, C. Nile River, or letter D. Piramide? Ikaw ay tama kung ang pinili mong sagot ay C. Ikatlong bilang. Ano ang tawag sa mga pamayanang bumubuo sa sinaunang Egypt? A. Dead Sea, B. Nome, C. Nile River, or letter D. Pyramid? Kung ang sagot mo ay letrang B, you've got it right. Nahirapan ka ba? Mababa ba ang score mo? Huwag kang mag-alala. Gagabayan kita para matutuhan ang paksa sa module na ito. Alam kong marami kang natutuhan tungkol sa kabihas ng Egypt sa Africa. Kaya for sure, ready ka na sa ating paksa ngayong araw. And for today's episode, tatalakayin po natin ang paksa tungkol sa mga kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan ng Mesopotamia at Indus na nakapaloob sa kasanayang napahahalagahan ang mga kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig o MELC6. At para sa episode na ito, bibigyan natin ng focus ang mga sumusunod na kasanayang may kinalaman sa MELC6. Number 1. Naiisa-isa ang mahahalagang kontribusyon ng kabihas ng Mesopotamia at Indus sa iba't ibang larangan. Ikalawa, natutukoy ang kahalagahan ng mga kontribusyon ng kabihas ng Mesopotamia at Indus sa kasalukuyang panahon. Simulan na natin ang talakayan. Saksi ang kasaysayan sa mga pag-unlad ng pamumuhay ng sangkatauhan. Na siya namang unti-unting niyakap ng mga ninuno natin simula nang itinatag ang mga sinaunang kabihasnan. Daang libong taon na rin ang nakalilipas hanggang sa maabot natin ang komportableng pamumuhay sa kasalukuyang panahon. Bagamat payak ang naging pamamaraan ng pamumuhay ng mga ninuno natin noong sinaunang panahon kaysa sa ngayon, hindi pa rin maitatanggi na naging sandigan ang kanilang mga kontribusyon upang mas yumabong pa ang ating kaalaman at karanasan. Ang kanila ring mga naging kontribusyon ay dumaan sa mga masalimuot na proseso ng pag-unlad sa pagdaan ng mga panahon, bago umabot ang mga ito sa kasalukuyan nitong gamit. Kaya, mahalagang ating mabalikan ang mga naging kontribusyon ng ating mga ninuno, upang mas lalo pa nating mapahalagahan ang mga naidulot nitong pag-unlad sa ating pamumuhay. Ano-ano ang mga kontribusyon ng Mesopotamia at Indus Valley ang nalalaman mo na? Sa anong mga larangan kaya maikakategorya ang mga pamanang ito? Sa tingin mo ba ay may impluwensya pa rin sila sa pamumuhay nating mga tao sa kasalukuyan? Alamin natin. Okay, sige. Hulaan mo nga ang unang pamana sa bugtong na ito. Banal na bundok sa Mesopotamia, hatid ay kasaganahan at pag-asa. Tama ka kung zigurat ang sagot mo. Bawat lungsod-estado kasi sa Mesopotamia ay napalilibutan ng matataas na pader. Ngayon, may isang mataas na estruktura ang nakatayo malapit sa entrance o papasok ng mga lungsod-estado na ito. Ito ang mga hugis pyramid na gusali na kung tawagin ay ziggurat
na ang ibig sabihin ay Mountain of God. Sa tuktok ng ziggurat, ginaganap ang pagpaparangal at pagsamba sa Diyos o patron ng mga sinaunang Mesopotamian na nagbabantay di umano sa kanilang lungsod. Araw-araw, inaakyat ng mga pari ang hagdanan papuntang tuktok na may daladalang kambing o tupa bilang alay. Nagsisilbering imbakan ng pagkain, tela at mga alahas ang ziggurat bilang mga alay din sa mga Diyos nila. Maraming ziggurat sa Mesopotamia, ngunit marami sa mga ito ang nasira na, tulad ng ziggurat sa Ur na nawasak noong 1991 dahil sa Persian Gulf War. Simbolismo ang ziggurat ng pananampalataya sa Diyos at paniniwala ng mga sinaunang tao sa afterlife na hanggang sa ngayon ay nangingibabaw pa rin sa maraming relihiyon sa kasaluyan. Okay, subukan naman nating hulaan ang susunod na pamana sa bugtong na ito. Sinulatan ang luwad, karunungan ang lumantad. Tama ka kung cuneiform ang sagot mo. Ang cuneiform na ang ibig sabihin ay wedge-shaped ay isang sistema ng pagsusulat na inimbento ng mga Sumerian scribes o mga record keeper ng mga transaksyon noon. Binubuo ito ng mga pictograph o mga simbolo ng mga bagay o representasyon. Gumamit sila noon ng stylus na ang dulo ay hugis, wedge o sangkal na inilulubog sa basa at malambot na clay para makalikha ng mga simbolo. Binibilad ang mga clay sa araw para tumigas at mapreserba ang sinulat. Simula noon, ginamit na rin ng mga Sumerian ang cuneiform sa pagsusulat ng kasaysayan ng mga hari, digmaan, at kalamidad na nabasa ng mga lingwista, kaya may nalalaman tayo ngayon sa mayamang nakaraan ng Mesopotamia. Hulaan mo naman ang sumunod na pamana sa bugtong na ito. Inukit sa bato ng hari, prinsipyong di pwedeng mabali. Tama ka kung Code of Hammurabi ang sagot mo. Ito ang koda ng mga batas at mga kaparusahan na pinagsama-sama ni Hammurabi. Nakabase ang mga parusa sa social class o uring panlipunan ng isang tao. Ito ay naglalaman ng 282 na mga batas na may kinalaman sa komunidad tulad ng kapakanan ng pamilya, negosyo, tamang asal at mga krimen. Dahil marami sa mga tao ang mangangalakal, negosyante o magsasaka, marami sa mga batas ang may kinalaman sa ari-arian. May mga batas rin na nagsusulong na protektahan ang kababaihan at kanilang mga anak. Pinapakita rin ng mga batas na ito ang mga paniniwala at pagpapahalaga ng mga Mesopotamians. Ilan sa halimbawa ng mga batas ay ang mga sumusunod. Kung ang isang tao ay nagnakaw ng baka, tupa, baboy o bangka na galing sa isang templo o palasyo, dapat niya itong bayaran ng 30 beses ng presyo nito. Kung ito naman ay pagmamay-ari ng isang pribadong tao, dapat niya itong bayaran ng 10 beses. Kung hindi niya kayang bayaran, siya dapat ay parusahan ng kamatayan. Sa away mag-asawa, kung ang lalaki ay nagkasala, pababalikin ang babae sa tahanan ng kanyang ama. Kung ang babae naman ang nagkasala, siya ay dapat itapon sa ilog. Kapag nabulag ng isang tao ang mata ng isa pang tao, dapat din siyang mabulag. Kapag nabulag naman niya ang mata o nabali niya ang buto ng isang malayang tao, dapat siyang magbayad ng 1 gintong mina. Alright, we may have to interrupt that for a while. Meron lang po tayong ayusin konting-konting iti-tweak. Ayun. Pero so far, no, sa ating pakikinig ng aralin ni Sir Enrique, talagang nakakatuwang makinig sa boses ni Sir at yung mga binibigay niyang information ay talaga namang super useful, lalo namang sa mga students natin. Okay?
So I believe Asian, ito ba ay grade 8, Sir Enrique? I believe grade 8, ano? Nakakatuwa, nakakatuwa. At ang boses ni Sir talaga naman nakakaano, feeling ko 'no, nung nakikinig ako dun sa podcast, na parang podcast yung atake ni Sir Enrique 'no, para talaga ako nasa Spotify, especially with the good intro. So kudos to that, Sir Enrique 'no. Talagang, tandaan natin 'no, ang podcast ay isang parang makabagong paraan ng parang radio din siya, pero streaming on demand. Parang yun nga, parang Spotify. So we can listen to podcasts. And from what I've heard, mga kapatid, mga kaguro, ang DepEd EdTech unit ay nagluluto ng isang training para sa podcasting. So I hope we will see you guys again there para magsama-sama po tayo ulit na magsanay para sa paggamit itong makabagong paraan ng radio broadcasting, which is podcasting. And in this case, ito rin po yung parang nagamit ni Sir Enrique dun sa kanyang lesson kanina. No? Talagang nakakatuwa. Nakakalibang siya pakinggan, especially with the music and stuff. Parang, para talaga ako nasa actual classroom. Plus the more exciting way of teaching and listening bilang isang learner, no? Talagang kapag lalo na yung delivery ni Sir Enrique, no? Ayan, nawala ako. Kita niyo ako. Ayan. Alright, so I suppose we can continue with Sir Enrique's output sa AP. Yan. Sa parang ano to, no? Sa Mesopotamia, Sir Enrique. Nakakatuwa. Ng mga batas at kaparusahan na nasa Code of Hammurabi. Ang Code of Hammurabi ay konkretong aplikasyon ng prinsipyo, mata sa mata, ngipin sa ngipin, para parusahan ang mga nagkasala. Bagamat nag-a-apply ang koda sa lahat, iba ang parusa sa mayayaman at mahihirap at iba rin sa kalalakihan at kababaihan. Sinusuportahan din nito ang prinsipyo na ang pamahalaan ay may responsibilidad sa mga nangyayari sa lipunan. Halimbawa, kapag may isang taong nanakawan at hindi nahuli ang magnanakaw, dapat bayaran ng pamahalaan ang biktima. Alam nyo ba mga Gen Z na ayon sa Amnesty International, nasa Asia ang top 4 na bansa kung saan may pinakamaraming pinarusahan ng death penalty noong 2019. Ang China, Iran, Saudi Arabia at Iraq. 4 lamang ito sa humigit kumulang 55 bansa na nagpapatupad pa rin ng death penalty sa kasalukuyan. Kaya naman, ano ba dapat ang layunin ng mga batas? Magsulong ng magandang pag-uugali na dapat gayahin o magparusa ng masamang pag-uugali na hindi dapat gayahin? Anong pamana naman kaya ang tinutukoy sa bugtong na ito? Matandang epiko ng Mesopotamia, mahalagang pamana sa literatura. Tama ka kung Epic of Gilgamesh ang sagot mo. Ito ay serye ng mga kwento tungkol sa mga paglalakbay ni Gilgamesh, hari ng Uruk na isa ring demigod, at ni Enkidu. Isa sa mga pinakamagandang bahagi ng epiko ay nang matalo ng dalawa si Humbaba, ang demonyong nagbabantay sa kagubatan ng Cedar. Isa ring bahagi ng epiko ang kwento ni Utnapishtim na pinakitaan ni Ea, Diyos ng Karunungan, para bigyan ng babala tungkol sa isang delubyo. Tulad ni Noah, si Utnapishtim ay nakaligtas sa isang dakilang baha sakay ng kanyang arko. Ang epiko na ito ay patuloy pa ring nagtuturo ng mga kabutihang asal at kinikiliti ang imahinasyon ng mga tao dahil pinag-aaralan pa rin sa kasalukuyan, lalo na sa mga asignaturang panitikan at kasaysayan. Subukan mo naman ang iyong galing sa bugtong na ito. Lalagyan ng mga tableta, hatid ay edukasyon ng masa. Anong pamana kaya ang tinutukoy? Kung ang sagot mo ay sinaunang library o silid-aklatan, tama ka! Nagpatayo noon si Haring Ashurbanipal ng isang malaking silid-aklatan sa Nineveh. Laman ng library na ito ang 20,000 na clay tablets galing sa iba't ibang bahagi ng Fertile Crescent. Kasama na rin dito ang Epic of Gilgamesh.
ang library na ito ang kauna-unahang nagkaroon ng maraming katangian ng isang modern library tulad ng paglalagay ng catalog sa mga clay tablets at mga kwartong nakalaan lang sa mga specific subjects tulad ng kasaysayan, panitikan, medisina, matematika, chemistry at astronomiya. Sa henerasyon ninyong mga Gen Z, hindi na uso ang pagbisita sa mga silid-aklatan para magbasa dahil meron na tayong internet. Walang masama sa paggamit ng internet, basta't ugaliin lang ang fact-checking at pagbisita sa mga ligtas at mapagkakatiwalaang websites. Gaya nyo mga Gen Z, ako rin ay nabuhay sa panahon na may magandang teknolohiya. Ngunit, naging bahagi pa rin ng aking buhay pag-aaral noon ang mga silid-aklatan. Habang tayo ay natutulungan ng internet, huwag pa rin nating kalimutang gamitin ang sinimulan ng mga sinaunang tao na dahilan kung bakit tayo matatalino ngayon. Ano naman kaya ang pamana na tinutukoy sa bugtong na ito? Lupain ng mga Persian kung sino-sino ang dumaan. Kung Royal Road ang sagot mo, tama ka. Nagpatayo si Haring Darius noon ng network ng mga kalsada para mapabilis ang komunikasyon sa malalayong bahagi ng Imperyong Persian. Ito ang Royal Road na tumatakbo mula Susa, Persia hanggang Sardis sa Anatolia na may habang 1,677 miles. Wala noon hanggang ngayon, ang mga kalsada ay mahalaga sa pag-unlad ng isang bansa dahil kinokonekta nito ang mga tao at pinapadali ang paglalakbay. Sa Pilipinas, mayroon tayong Pan-Philippine Highway o tinatawag ding Maharlika Highway, isang sistema ng mga kalsada, mga expressway, mga tulay at ferry services na nagdudugtong sa mga isla ng Luzon, Samar, Leyte at Mindanao. Tulad ng Royal Road ng Imperyong Persia noon, ang Pan-Philippine Highway ang nagsisilbing backbone ng transportasyon sa Pilipinas. Bukod sa mga nabanggit, pinaniniwalaan na pamana rin ng kabihas ng Mesopotamia ang gulong, layag o sail, araro at isa sa mga pangkat na unang gumamit ng bronse. Upang makapagtayo ng mga pader at gusali, makapagplano ng sistema ng irigasyon at masuri ang mga binahang taniman o land surveying, ginamit ng mga Sumerian ang arithmetic at geometry. Nakapag-develop din sila ng sexagesimal system ng pagbibilang at pagsusukat na nakabase sa 60, gaya ng 60 seconds sa isang minuto at 360 degrees na sukat ng isang bilog. Ang mga arko, poste, ramp at ang hugis na pyramid na disenyo ng ziggurat ay tuluyan ng naimpluwensyahan ang iba pang kabihasnan sa Mesopotamia. Pawang lahat ng mga nabanggit ay makikita at ginagamit pa rin sa kasalukuyan. Simulan naman natin ang mga pamana ng kabihas ng Indus sa bugtong na ito. Magkahiwalay na sangang daan, nagdudulot naman ng kalinisan. Kung ang sagot mo ay sewerage o sewage system, magaling ka. Bukod sa city planning na tinalakay na natin noon, nagtayo na rin ang mga taga-Indus Valley ng ekstensibong plumbing and sewage system. Libo-libong taon na ang nakaraan. Ibig sabihin, nakahiwalay ang daanan ng malinis na tubig sa daanan ng dumi ng tao. Malaking hamon noon kung paano dadaloy ang malinis na tubig papunta sa mga tahanan nang hindi sumasama ang dumi ng tao. Nagtagumpay sila na gawin ito. Gumawa sila ng hiwalay na daanan ng malinis na tubig galing sa ilog at naglagay sila ng mga underground pipe o daluyan sa ilalim ng lupa na gawa sa pinagdikit-dikit na brick o ladrilyo, na konektado naman ngayon sa mga palikuran ng bahay kung saan umaagos ang dumi papalabas ng lungsod.
isang ebidensya ng mataas na antas ng kalinisan sa sinaunang panahon. Kaya alam nyo na kung saan natin nakuha ang ideya ng modern plumbing at sewage system sa kasalukuyan. Ang susunod naman na bugtong ay nasa konteksto ng panitikang Indian. Masalimuot na mga kwento, kabutihan ang nangibabaw sa dulo. Anong mga akda kaya ang tinutukoy sa bugtong? Kung ang sagot mo ay Ramayana at Mahabharata, mahusay dahil tama ka. Ito ay mga epikong Indian na ang pinakapuso ay ang pangingibabaw ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang Ramayana ay tungkol sa buhay ni Prinsipe Rama at ang pagsagip niya sa kanyang asawang si Prinsesa Sita na sapilitang kinuha ni Ravana, isang demonyong hari. Ang Mahabharata naman ay kwento ng tunggalian sa kapangyarihan ng dalawang pangkat ng magkakamag-anak, ang mga Pandavas at mga Kauravas, kung saan ang mga Pandavas ang kumakatawan sa kabutihan habang ang mga Kauravas naman ang kumakatawan sa kasamaan. Tulad ng Epic of Gilgamesh, ang mga epikong ito ay patuloy pa ring nagtuturo ng mga kabutihang asal at pinag-aaralan pa rin sa kasalukuyan, lalo na sa mga asignatura na panitikan at kasaysayan. Tumungo na tayo sa sunod na pabana gamit ang bugtong na ito. Pinagsamang halaman at filosofiya, kalusugan ng katawan ang daladala. Kung ang sagot mo ay Ayurveda, tama ka. Ito ay isang komprehensibong sistema ng natural at tradisyonal na pangangalaga sa kalusugan na nag-ugat pa sa sinaunang Indus Valley, libong taon na ang nakaraan. Tinuturing itong agham ng buhay dahil pinananatili raw nito ang kalusugan at kaligtasan mula sa mga karamdaman gamit ang mga pagkain at halaman na di umano ay nakagagaling tulad ng bigas, luya, bawang at turmeric. Ang mga sinaunang Pilipino ay gumamit din ng mga medicinal herbs. Mula noon hanggang ngayon, hindi nagbago ang papel ng mga albularyo o herbolaryo sa Spanish. May mga Pilipino pa rin na lumalapit sa mga albularyo dahil sila raw ay eksperto sa paggamit ng mga halaman bilang gamot sa iba't ibang klase ng sakit. Ang susunod na bugtong naman ay nasa konteksto ng Imperyong Maurya noong 320 hanggang 185 before Common Era. Mga pahina ng karunungan, dala ay radikal na kaalaman. Kung ang sagot mo ay Arthasastra, may tama ka. Ang Arthasastra ay isang akda o treatise tungkol sa pagpapatakbo ng isang imperyo. Isinulat ito ni Kautilya na tagapayo ni Chandragupta Maurya, ang tagapagtatag ng Imperyong Maurya. Radikal ang nilalaman ng handbook na ito. Pinayuhan ni Kautilya si Chandragupta Maurya na para mapatakbo ng maayos ang isang imperyo, kailangang mang-espiya at pumatay ng mga kalaban. Kahalintulad ito ng aktang The Prince ni Niccolo Machiavelli na nagsusulong ng prinsipyong the end justifies the means. Ibig sabihin, ayos lang gumawa ng masama basta't makuha mo ang magandang resulta para sa ikabubuti ng nakararami. Sa turo ng ating relihiyon, masamang pumatay mga Gen Z kaya hindi ito ang pamanang tinutukoy natin sa bahaging ito. Ang Arthasastra bilang isang akda ay isa pa ring kontribusyon sa pag-unlad ng politika bilang isang larangan. Bukod sa mga nabanggit, marami pang pamana ang bansang India sa sangkatauhan tulad ng decimal system na ginagamit sa math, telang Kashmir na ginagawang damit at sapin sa bahay, pinagmulan ng mga relihiyon tulad ng Buddhism, Jainism, Hinduism at Sikhism, at Taj Mahal na isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng arkitekturang Indian na nakatayo pa rin hanggang sa ngayon.
Tapos na ang ating talakayan. Pero bago kita iwan, subukan mo muna ang iyong natutuhan sa pamamagitan ng karagdagang gawaing ito. Magbabanggit ako ng mga pamana. Itaas ang kanang kamay kung ito ay pamana ng sinaunang Mesopotamia. At itaas naman ang kaliwang kamay kung ito naman ay pamana ng Indian subcontinent. Bibigyan kita ng 3 segundo para itaas ang tamang kamay. O, ready ka na ba? Unang pamana, ziggurat. Kung itinaas mo ang kanang kamay mo, bravo! Tama ka! Ikalawang bilang, sewerage o sewage system. Tama ka kung itinaas mo ang kaliwang kamay mo. Ikatlong pamana, Ayurveda. Tama ka pa rin kung itinaas mo ang kaliwang kamay mo. Ikaapat na pamana, sexagesimal system. Kung itinaas mo ang kanang kamay mo, may tama ka. Ikalimang pamana, Epic of Gilgamesh. Tama ka pa rin kung itinaas mo ang kanang kamay mo. Ika-6 na pamana, Arthasastra. Tama ka kung itinaas mo ang kaliwang kamay mo. Ika-7 pamana, cuneiform. Tama ka kung itinaas mo naman ang kanang kamay mo. Ika-8 pamana, Code of Hammurabi. Tama ka pa rin kung itinaas mo ang kanang kamay mo. Ika-9 na pamana, Ramayana at Mahabharata. Kung itinaas mo ang kaliwang kamay mo, magaling. Tama ka. Huling pamana, Taj Mahal. Tama ka pa rin kung itinaas mo ang kaliwang kamay mo. Naka-perfect 10 points ka ba? Kung hindi, okay lang yan. Tandaan na hindi masusukat ang talino sa score lang. Basta't sinubukan mo at may natutuhan ka sa lesson, ikaw ang winner. Pero mas winner ka kung isa sa isip mo na ang mga pamanang tinalakay natin ay matagal nang iniimpluwensyahan ang pamumuhay natin sa maraming paraan. Hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang. Marami tayong natatamasa ngayon na hindi mo alam ay pinaghirapan ng iba, kaya mapahalagahan mo ang mga pamanang ito kung patuloy mo silang gagamitin ng tama, pangangalagaan at pagyayamanin para magamit ng mga susunod pang henerasyon. At para prepared ka na sa next lesson natin, pakibasa na rin po ang paksa tungkol sa kontribusyon ng sinaunang China at Egypt sa Module 8. Hanggang sa muli at maraming salamat po sa pakikinig mga Gen Z learners. Lesson mo bukas, ngayon ang podcast. I'm your teacher podcaster, Sir E. See you next time sa isa na namang episode ng Araling Panlipunan Module Series. Bye! Ayan, grabe. Nakumpleto, Sir Enrique, napakalupit ng lesson mo na yun. Sobrang astig. Nakamute ka, sir, nakamute. Yan. Thank you, sir. Thank you po. Grabe, ang galing, no? Alam mo, nung tinaas ko yung kanang kamay ko, may tama ako, buti lang kaliwa. Nakakatuwa, sir, nakakatuwa. Ang galing. Congratulations, sir. Thank you po. Enrique Thank you po. Arlanza, Araling Panlipunan. Napakahusay. Thank you very much, sir. At ngayon naman po, tinatawagan natin ang ating ikatlong participants na magpe-present ng kanyang output, Ma'am Joanne Dioso Peralta. Ayan, I believe si Ma'am will be teaching us contemporary arts. Hello, Ma'am Joanne. How are you po? Hello. Hi, Sir DJ. Maingay ba background? Hindi naman po, Ma'am. Okay naman Hindi po. naman. Oo. Kamusta Hello. po kayo, Ma'am? Mabuti po. Kumusta po sa inyong lahat mula po dito sa bayan po ng Sual sa Pangasinan. Dito po Ayan, kami. May mabuhay remote ang team po kami Pangasinan. dito. Yes. Saludo po sa remote team ng Pangasinan. Ma'am, ito lang po ang Thank you po. katanungan ko po sa inyo, Ma'am, no? Yes, sir. Ano po sa tingin nyo yung pinaka-challenging part ng paggawa ng isang radio-based instruction lesson?
Yung pinaka-challenging sa akin, yung script writing. Kasi sa script writing kasi kinakailangan mag-iisip ka. So, Mhm. nung sinabihan kami before the start of the workshop na magsusulat kami for the radio-based instruction, inantay pa namin yung inantay ko muna yung pinaka-last na sinabi ni Teacher Pam kung ano yung mga Mm. pamantayan, kung paano ba siya gawin. Though kahit na meron na tayong mga scripts before na ginamit sa TV, Mhm. ibang-iba kasi siya 'pag sa radyo. Kasi kinakailangan mas elaborate natin ng tama dun sa mga mag-aaral natin kung ano ba yung gusto nating ibahagi sa kanila, yun. Yun yung Mhm. pinaka-challenging. Tas yung Mhm. madali ang post-production, wala pa akong Oo. tulog. Kasi nag-one Naku. man band, gano'n. Yung partner Ayan. ko sa remote team din, si Sir John Rhee at saka yung prod Ayan. team namin. Yun, Mm. sumasaglit at nagbabatuhan kami kung anong meron kaming mga OBB, Mhm. gano'n, yung mga Ayan. gagamitin namin, yan. So, Mm, parang talaga naman, Ma'am collaborative Jo. work. Oo, nakakatuwa. And listening to your voice, Ma'am Jo, I'm sure this is gonna be an amazing presentation. Once again, Ay, thank pakinggan po you. natin, Ma'am Joan Dioso Peralta mula sa SDO Pangasinan 1. Woohoo! You Ayan. are listening to DepEd Radio, School on Broadcast, a production by the Department of Education, Educational Technology Unit, member KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. This is School on Broadcast, Lesson on Air. You know we're here for you. Because we care for you. It's fun time too. We learn with you. We care. Lessons on air. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio's always here for you to give you lessons on air for vital information and quality education wherever you are, whatever you do. This is DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio, made possible by DepEd Radio Philippines. Member KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. And Department of Education, Sulong Edukalidad. Contemporary Philippine arts from the regions. Hello there, senior high learners. How are you today? I hope you're all well and healthy. Have you thought about what artistic talent you're going to practice during your spare time? Hold on to that thought, because our program for today will inspire you and will make you proud as a Filipino. You will experience the music and the stories from the various indigenous communities in our country. In our lesson today, I will bring to you the national living treasures, better known as the Manlilikha ng Bayan, the masters of traditional arts. Join me today. I'm your art tita, Teacher Joanne. DepEd Radio. DepEd Radio. Before we start our lesson, my dear learners, it is best if you're in a comfortable area for learning. Make sure you have your pen and paper with you or your learning module for week 6, entitled Gawad sa Manlilikha ng Bayan. Now, learners, let us recall the significant work of our national artists from our previous lesson. We have learned about the national artists and their contribution in the promotion and preservation of our cultural heritage.
Can you recall some of our national artists and their contribution? Before you answer that, here is an inspiring radio drama performed by Art Tita Teacher Nexus, my broadcast partner, and our DepEd teacher broadcaster friends from the Division of Escalante City in Negros Occidental. Noong sinaunang panahon, simple lamang ang buhay. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Sa may kanayunan, may bayanihan. Matulungin ang bawat isa. Gaya na lamang ni Juan. Masigasig ang mga mamamayan, katulad na lamang ni Tomas. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di man lang makaupo, di man lang makatayo. Narinig niyo na ba ang kwento tungkol kay Juan? Hindi siya tamad. Leron-leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidla ng bunga. Ano ba yan? Ang hirap sungkitin. Ayaw mahulog. Kapos kapalara. Punong-puno ng pag-asa ang mga mamamayan. Ngunit isang araw, biglang... Umuwi na tayo! Nandiyan na sila! Ang mga Hapon! Nasa takbuhan ng lahat, ngunit nahuli si Juan. Halika na! Takbo lang kayo, bata! Inuna niya munang tulungan ang iba. Balang araw, magiging sundalo ako. In charge ka, Sargento Juan de la Cruz Jr. Sir, yes sir! Nauna ka na! Iligtas mo na ang sarili mo! Hindi! Tutulungan kitang umalis dito! Sabay tayong aalis dito! Salamat kapatid! Magkaiba man tayo ng paniniwala. Binago mo ang paningin ko sa sundalong tulad mo. Ang pagtulong sa kapwa ay minana ko pa sa aking mga ninuno. Mga bata, salamat at nasa paaralan na kayong muli. Ikaw ang superhero ko, Sir Juan Jr. Ang galing niya naman po, Sir Juan. Tumulong kayo kahit sa mga katulad naming Muslim. Balang araw, magiging bayani rin ako tulad mo. Ako rin ang proprotekta sa'yo kapag nasa panganib ka. Ang saya siguro kung patuloy pa rin tayong magtutulungan at nagkakaisa. Magiging maganda na ang pamumuhay natin sa hinaharap. Tama mga bata, minsan ang nangarap ang aking lolo. Tulad nyo, ako ay nakasaksi sa kabutihan niya sa bayan. Ginaya ko din ang lolo ko na handang ibuwis ang buhay para sa kapayapaan. Samahan niyo akong palaganapin ang kapayapaan sa ating bansa. Contemporary Philippine Arts from the regions. Did you enjoy listening to our radio drama? Have you noticed some of the works of our national artists? You have just heard a radio drama which can also be used in shadow play or the playing of puppets. Can you name the national artist known as the grand dame of Southeast Asian Children's Theater? If you answered Amelia La Peña Bonifacio, you are correct. Now, can you name the national artist who composed Magtanim Ay Di Biro? If you answered Felipe Padilla de Leon, you are correct. Now, who is your favorite national artist? I am sure the work of your favorite national artist had influenced you in your art studies. The National Commission for Culture and the Arts, or the NCCA,
with the conferment from the Philippine President, grants honors and privileges to Filipino artists who made a significant contribution to the development of Philippine art through the Order of National Artist of the Philippines, or in Filipino, Orden ng mga Pambansang Alagad ng Sining ng Pilipinas. Likewise, the NCCA recognizes the unique cultural identity and crafts of folk artists in keeping our tradition alive, showcasing their fine artistic quality and excellence. We have the Gawad sa Manlikha ng Bayan, or the National Living Treasures Award. Now, based on the law enacted in 1992, known as the Republic Act No. 7355 or the Manlilikha ng Bayan Act, you must know, my dear learners, that a Manlilikha ng Bayan must meet the criteria of excellence as mandated by the Manlilikha ng Bayan Act by the NCCA through the Gawad Manlilikha ng Bayan Executive Council. They select through the nomination of the folk artists meeting the criteria of the Gawad sa Manlilikha ng Bayan Executive Council and is endorsed to the Philippine President who awards the chosen Manlilikha ng Bayan. We have a new word alert. Always remember this, dear learners. The Manlilikha ng Bayan is the term used to call the person or the artist who was awarded the Gawad sa Manlilikha ng Bayan Awards. Gawad sa Manlilikha ng Bayan Awards has an acronym GAMABA. That's GAMABA. We can also call the Manlilikha ng Bayan as GAMABA Awardee, or also in English, National Living Treasure. We will be using these terms interchangeably in our lessons. Are you excited to know who are the GAMABA artists? What is their contribution to inspiring our national identity? Let's get to know more about the National Living Treasures or GAMABA, the Gawad Manlilikha ng Bayan awardees from the NCCA. Treasures from Luzon to Mindanao. The National Living Treasure awardees, Gawad sa Manlilikha ng Bayan. Sulu, Darhata Sawabi, GAMABA 2004. Tawi-Tawi, Haja Amina Api, GAMABA 2004. Basilan, Uwang Ahadas, GAMABA 2000. Maguindanao, Samawan Sulaiman, GAMABA 1993. Davao del Sur, Salinta Monon, GAMABA 1998. South Cotabato, Lang Dulay, GAMABA 1998. Iloilo, Federico Caballero, GAMABA 2000. Palawan, Masino Intaray, GAMABA 1993. Oriental Mindoro, Linaw Bilog, GAMABA 1993. Pampanga, Eduardo Mutok, GAMABA 2004. Kalinga, Alonso Saclag, GAMABA 2000. Abra, Chofilo Garcia, GAMABA 2012. Ilocos Norte, Magdalena Gamayo, GAMABA 2012. Refine, modern, timeless. Cheery, graceful. Religious, detailed. Quality, vibrant, beauty. Creative, expressive. Precise, harmonious, balance. Dependable, bold, faithful.
the valuable qualities of Filipinos similar to the Philippine arts representing our culture. Now, dear learners, there are a total of 16 awardees of Gawad sa Manlilikha ng Bayan. The most recent additions were 3 Mindanaoan weavers. We'll get to know them in a while. Now, in honor and support of the traditional artists from indigenous community in our country, the Gawad Manlilikha ng Bayan is awarded in the following categories: weaving, textile or fiber art, literature, graphic and plastic arts, and music. Let's learn about one among the categories of the Gamaba Award, which is weaving. The loom used for weaving makes a melodic sound, producing music to the ears. The nimble hands of each weaver moves in rhythmic pattern to achieve their masterpiece. Magdalena Gamayo, now 96 years old, delights in her loom for designs in an inabel cloth. Legendary women weavers of dreams were Lang Dulay, an awardee for textile or fiber art. Salinta Monon, the last Bagovo weaver, uses abaca strand for her ikat or inabal. Darhata Sawabi was known for Pis Siabit, weaving used as traditional tausug cloth worn as headgear in Holo. The colorful mats, designed and hand-woven by Haja Amina Api, is a treasure. Ambalang Asaulin, Yabing Dulo, weaving the Mabal Tabi. Estelita Tumandan Bantilan, she mastered the colorful mat. They have carved their names in history as women weavers. Isn't it great to know that we have a rich cultural heritage today? I will share to you the music of our Gamaba awardees. Researchers from around the world study our unique instruments in the indigenous communities. These were recorded just like the work of Hans Brandeis, recorded the work of one among the first Gamaba awardee in 1993, Masino Intaray. He is a master in playing the basal, that is a gong. The music that is recorded here that he's playing is an instrument called kusiapi, as he chants a kulilial, a poem for chanting. Such an amazing work! Let me add to your playlist the music of another Gamaba awardee for music in 2000. Here is the master of playing the yakan melody using bamboo, wood, and metal. This is the music of Gamaba awardee Wang Ahadas. Music indeed is a gift. My dear learners, this will remind us that the examples of traditional arts are recognized as contemporary arts in the Philippines. As culture bearers, the Gamaba awardees are masters of their craft. They continue to teach their community through the School of Living Traditions. The skills are taught through practical demonstration in a non-formal education setting. For you to understand the importance of passing the legacy of a Gamaba awardee, here is an interview from Likhang Yaman ng Mindoro by the NCCA, as told by the family members of the late Hanunuo Mangyan poet Ginao Bilog, a poet and writer of the Ambahan. Let us see how the community continues their culture and artistic traditions. Tatay po, nagsimula ng Ambahan noong 1993 po siya na-awardan ng Gamaba Awardee po. Mula noon po,
siya nag-start ng kanyang pag-aambahan po, nag-desisyon po doon po sa Panaytayan, nagpapaambahan po. Nagtuturo po ako ng mga script, tapos ambahan, tapos yung pagtuhong ng beads, tapos yung pagtahi ng aming damit po. Kaya tinuturo ko po para hindi po malimutan ng aming mga kabataan ang aming kultura po hanggang sa kahuli-hulihan. DepEd Radio. DepEd Radio. Learners, you must understand that folk artists must possess mastery of tools in the arts that has been existing for the last 50 years, has a good command of character and integrity, practices folk art tradition, and transfers knowledge through teaching community tradition. One great example of the mastery is the extraordinary technical quality of turning a vegetable plant tabungaw or the upo into a hat. It is a work of art farmer craftsmen from Abra. Can you imagine a round upo, the vegetable, ulam? Yes, it can be turned into a very elegant and sturdy hat, and it's like a helmet. Or it is considered a helmet or a casque. Chofilo Garcia was awarded the Gawad sa Manilikanang Bayan for graphic and plastic art. He eagerly shares his knowledge with the younger generation. Wow, I have fun time sharing with you the works of our national pride in traditional arts. I hope you did too. Our living treasures contributed much to our diverse cultural traditions that form our unique identity as a nation. They have shown mastery and skills in their crafts as musicians, dancers, storytellers, weavers, metalsmiths, and cask makers. They have dedicated their lives to sharing the reflection of their Filipino values. Most of all, the traditional arts inspire us to create more arts of our own. We have learned about the National Living Treasures or the Gawad Manilika ng Bayan awardees. For your love of the arts, make sure to put love, passion, and dedication to your chosen craft. During your free time, you may continue indulging in the arts. Create your concept in contemporary art. Use what you have learned today and practice all the time. Who knows? You might as well be one among the future Gamaba artists, right? I will be looking forward to that day. Thank you for joining me in our class today. Always remember to put passion and purpose in your chosen art. And create art from the heart. I'm your art tita, Teacher Joanne, wishing you well and God bless. Contemporary Philippine arts from the regions. DepEd Radio. DepEd Radio. Hello, Ayun, sir. nakamute ako. Alright. So ayun, napakahusay, Ma'am Joanne. Congratulations. Napakasarap Thank you po. pakinggan. Salamat po. Nabilib ako, no? Salamat. Alam mo, Ay. Ma'am Joanne, napaka-perfect pala talaga ng music dito sa ating radio-based instruction, ano? Talagang napakikinggan natin Yes. yung mga chants and everything. Yes. And I believe you were able to sing dun sa iyong radio broadcast. Napakagaling. Yung top of the hour, parang Oo. sabi ko magko-collab kami ni Janry Marinas kasi ka-DO ko din siya at kasama Ayan. ko sa remote team. So, kumanta ka, meron na kasi akong music na nalapat na talaga, lalapatan na lang Wow. siya. So, sinulatan ko siya ng lyrics tapos kinanta ko separately. Ang nun, hindi kami magkasama. So, pag ni-record ko muna, pinasa ko sa kanya, kinanta niya, binalik niya sa akin, tapos ako Ayun. na nag-mix. Though hindi perfect kasi hindi ko naman kasi But it sounds specialization good, ma'am. It sounds good. It ang sounds tech, good. hindi ako techie, gano'n. Yun, yung Ayun. lang,
through the years of practice siguro kasi I've been in the broadcast industry before joining DepEd. Kaya Wow. I'm glad that I was able to use those Mhm. years of my practice into Mhm. helping out the children or our learners especially. I'm just Mm. new to DepEd kasi. I've been Mm. longer in the broadcast industry before Wow, joining kaya naman, DepEd. oo. Yun. The experience shows in the output, ma'am. Ay, Congratulations po thank muli. you. Salamat. Congratulations ulit, Ma'am I'm Joanne glad. Peralta from SDO Pangasinan. Maraming salamat po. Have a Alright. good day, everyone. God bless. Thank you, ma'am. Bye. Ingat po. Ayun, nasabi na rin lang ni Ma'am Joanne Peralta, si Sir John Ricci Marinas. Tawagan na po natin. Ito, inaabangan ko to. Favorite subject ko to, ang English. Si Sir John Ricci Marinas. Ayan. Hello, Sir Hello, Sir DJ. John. Magandang umaga po Ayun, no? sa atin lahat. John Ray Ang Marinas ganda po ng, from, ang ganda ng from boses. Parayaw National High School at Par with the Best. Hi, Sir Ronald Silino, our school headed. Representing kami po ni Ma'am Joanne. Ako napaka-excited Yun. kasi na-excite po kasi ako eh. From Oo, SD1, sir. Pangasinan. Magandang umaga Yan. ba? Sir DJ, hello po. SEO. Hello, Sir John Ree. Grabe, naratrat ako ng shoutout niyo, sir. Alright. Napakaganda ng boses mo, sir. No? Ito lang ang tanong ko po muli, sir. Yes, sir. Mag-share ka naman ng konting experience mo sa paggawa ng output natin ngayon. Ano bang mga naranasan mo sa paggawa nitong RBI? Ano, sir, nagkaroon tayo ng talaga adjustment kasi iba rin po talaga ang RBI talaga sa video lessons. But just as how Miss Pam taught us the design of the script of the RBI, we sincerely followed it, the parts, the sections, and whatnot. Yung mga music beds po natin, kinonsider din po natin. Yung mga music beds na gagamitin po natin sa ating material ngayon, they were all original. Na-arrange po natin yun kasi mahirap na po, baka makopyright din po tayo eh. The sound effects, yung sound effects naman po, sir, some were downloaded over YouTube but were later modified to label them as our own, di ba? Para iwas po tayo sa copyright complaints from the original viewers. And I came up with an attack na good vibes. So yung masaya lang, sir, yung very uplifting and entertaining. And at the same time, and easy listening kasi yung mga listeners po natin, particularly our learners, will be engaged, entertained, and they will stay, they will listen and be committed sa ating pakikinig. Kasi sir, alam niyo po, ang paniniwala ko, very challenging po sa atin for us educators na mag-present po tayo ng isang complex or isang topic na iisipin mo kung paano mo kaya ito i-ere in a colorful way. Diba? Napaka-challenging po nun, sir. Napaka-challenging. And clear audio. Yan, Clear audio is a very big factor. Correct. I agree, sir. Talaga namang yun ang isa sa mga pinaka-importanteng bagay na talagang dapat nating pagbantayan sa paggawa ng ating mga RBI. And so far, Sir John, yung mga narinig natin kanina, talagang solid yung quality. No? I can say, talagang kaya natin. To be part of this, natin mga teachers. Yan. Yes, sir. And we are very proud as well to have you among our ranks, Sir John Ree. At wag na nating patagalin pa, ladies and gentlemen. Pakinggan na po natin ang output. Yuhu! Ni Sir John Ricci Marinas from SDO Pangasinan 1. Here we go. Ayan. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio's always here for you to give you lessons on air for vital information and quality education wherever you are, whatever you do. This is DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio. Lesson on Air. DepEd Radio, made possible by DepEd Radio Philippines. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And Department of Education, sulong edukalidad. You are listening to DepEd Radio, School on Broadcast, a production by the Department of Education, Educational Technology Unit. Member, KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. This is School on Broadcast, Lesson on Air. You know we're here for you because we care for you. It's fun time too. We learn with you. We care.
lessons on air. Time now for English 7 on DepEd Radio. If you're looking for learning fun, English is so much fun. Say together, yes we can. English is so much fun. Don't you fret, you'll get it done. Just don't forget that English is so much fun. DepEd Radio. Good day, my grade 7 learners and learners from all grade levels, parents, and to all who are listening to our broadcast. DepEd Radio. Hi, I'm Teacher John Ree, your guide to making English so much fun. And this is DepEd Radio. DepEd Radio. And you are tuned in to the first episode of the radio-based instruction for the subject English 7. In a short while, we'll have lots of fun and learning. So, please don't touch the dial and stay locked in. Are you ready? DepEd Radio. And we are about to start with a lesson. Please make sure that you have the following things with you before we even begin. Do you have your ball pens, your paper, or notebook? And how about your English 7 module? If you have this with you, then I can now begin our lesson. Today is going to be an awesome day, for you will be learning how to cite the main idea of a selection no matter how long it is. DepEd Radio. DepEd Radio. We are going to focus our discussion on Quarter 2, Module 4, extracting information from a text using summarization. This episode will provide you with the knowledge to create a summary out of texts or selections using summarization strategies. DepEd Radio. Our lesson or broadcast is entitled Summarization, Episode 1. Here we go! DepEd Radio. DepEd Radio. By the end of this broadcast, you are expected to understand the process in summarizing. But before we board, let's start with a little word puzzle game. Class, this is Teacher John Ree's Challenge Accepted. Get ready now, it's activity time. I know you can do it. Just concentrate And have fun in our activity time. It's a bit old school, but this never fades. I will give you letters, then arrange these letters to form a word. For example, the letters O, K, B, O, and S, when arranged, will form the word books. And W, T, I, R, and E, when arranged, will form the word right. So, listen carefully to the letters. I'll give you 10 seconds to think and to answer each puzzle correctly. Let's do this! Challenge accepted! Puzzle number 1. G, N, E, R, A, D, I. Again. G, N, E, R, A, D, I. Very good. The answer is reading, spelled as R, E, A, D, I, N, G. Reading. Puzzle number 2. I, A, D, E. Again. I, A, D, E. You're right. The answer is idea, spelled as I, D, E, A. Idea. Puzzle number 3. R,
T A N T M O P I. Again. R T A N T M O P I. You are doing well. The answer is important. Spelled as I M P O R T A N T. Important. And puzzle number 4. M A R I Z E S U M. Again. M A R I Z E S U M. Wow, you're correct. The answer is summarize. Spelled as S U M M A R I Z E. Summarize. DepEd Radio. You did very good, class. So we have the words reading, idea, important, and summarize. When we do reading, we get idea of what we have read and try to put it in a summary. It is very important that the complete selection and the summarized version have a common idea, and that the main idea was never changed and nothing was added or omitted from it. DepEd Radio. Class, this lesson will help you improve your skills in gathering information from print and non-print media. And through this journey, you will learn how to summarize ideas as you develop your analytical and critical thinking skills. DepEd Radio. In your previous grade levels, you've already touched some concepts on summarization, like doing a book report or accomplishing a reaction paper. Now, to see what you already know about it, do the activity on the 3rd page of your English 7, Module 4, Week 4. Choose the statement that best summarizes the passages. Each correct answer is the best summary of the original passage. This activity will make you see how a longer passage can be made more concise in a summary. Write the letter of the correct answer in your notebook. DepEd Radio. DepEd Radio. If you're done with it, very good. Your subject teacher will announce when your output will be submitted over group chats or Facebook group. Let us now begin with our discussion. DepEd Radio. Summarizing teaches you how to discern the most important ideas in a text, how to ignore irrelevant information, and how to integrate the central ideas in a meaningful way. It improves your retention of the information that you read. Also, summarization strategies can be used in almost every content area. DepEd Radio. Summarization helps you to determine essential ideas and consolidate important details that support them. It also enables you to focus on the key words and phrases in a text that are worth noting and remembering. Thus, it teaches you how to take a large selection of text and reduce it to its main points to get a better understanding of the text. DepEd Radio. To start off our discussion, let's define what a summary is. A summary is a shortened version of a text that highlights its key points. In summarization, you are going to express the most important facts or ideas from a large body of a selection in a short and clear form. Now, let us go through each of the important steps in putting together a summary. Let's recall the words we came across in the word puzzle activity. Reading.
Idea, important and summarize. Keep in mind that to summarize is to retell a story in your own words. DepEd Radio. DepEd Radio. The first step in summarizing is to read the material and to identify the main ideas or the important details. It is really important to keep reading the text until you understand it fully. And as you read it, identify the important points of the writer or author. Write them down using a list, topic web, or column notes. DepEd Radio. The second step is to begin writing your summary. Use an introductory statement to open the summarization. Point out the main idea of the author and the point of the text as you see it by highlighting the who, what, when, where, why, and how details is stated in the text. DepEd Radio. The third step is to organize your ideas taken from the text. Combine the ideas into one or more paragraphs. Use transition words to connect the sentences and the paragraphs. DepEd Radio. And finally, the fourth step is to proofread the summary for punctuation, spelling, sentence structure, and content. DepEd Radio. DepEd Radio. Just use a few words to tell us the key ideas in the story. Summary should be written in the third person, as it should focus solely on the content of what you have read, and not on your opinion or thoughts about the content. DepEd Radio. Remember, when you present a summary, you want your reader to be confident that you are communicating only what the writer said, and not what you want to say about it. DepEd Radio. Let's review the steps. Number 1. Read the material and identify the main ideas or the important details. Number 2. Begin writing your summary by opening with an introductory statement and supporting it with the important who, what, when, where, why, and how details in the text. Number 3. Organize your ideas taken from the text. And number 4. Proofread the summary for punctuation, spelling, sentence structure, and content. To help us construct our summary better, we can use organizers. These are great tools we can use to organize information for our summaries. You can find these organizers in your module, pages 10 to 11. Review them, and your subject teacher will discuss each of them over online class. DepEd Radio. Get ready now, it's activity time. I know you can do it. Just concentrate And have fun in our activity time. Your task is to answer activities A and B on page 12 of your English 7, Module 4, Week 4. You need to summarize the selection entitled Legend of 100 Islands of Alaminos City, Pangasinan. In Activity B, you are going to summarize the said selection again. But this time, you need to use one of the graphic organizers presented and discussed by your subject teacher. DepEd Radio. At this moment, I am going to tell you the story of the Legend of 100 Islands of Alaminos City, Pangasinan. Listen closely, and at the end of the storytelling, I am going to ask you questions about the red selection. Here we go, class. The Legend of the 100 Islands of Alaminos City, Pangasinan. Centuries ago, before the coming of the Spaniards to the Philippines, there was a brave Raha who ruled over the people of Alaminos. Raha Masibag. He had several hundred warriors to guard his kingdom. Led by his son, Datu Mabiskeg, the little kingdom enjoyed peace and prosperity, unmolested by its neighbors. But one day, a report came that an invading force was coming from across the sea. The Raha called a council of war among his chieftains. It was decided to meet the enemy at sea. They must not be allowed to land. 100 of the bravest warriors were summoned. They were placed in 10 large bancas, armed to the teeth. Datu Mabiskeg, in the lead banca, commanded the task force. The two forces were soon locked in mortal combat.
Furious hand-to-hand fighting broke out on the boats and raged until the sun sank in the west and darkness covered the sea. When morning came, none of the warriors returned alive. The enemy was nowhere to be seen. They had been annihilated, and so were the 100 warriors led by intrepid son. While the kingdom celebrated victory, the old Raha mourned for his son. A week later, when the townspeople woke up in the morning and looked toward the sea, a wonderful sight met their eyes. Where before has been an empty expanse of water as far as the eye could see, now there were many tiny islands dotting the sea line. There were about 100 of these islands. Some were shaped like overturned bancas. Others looked like bodies of dead men floating in the sea. The people of Alaminos believed that these were the 100 warriors who had given up their lives in defense of their homes. The gods had immortalized them in the form of islands so that they might watch over their native land forever. DepEd Radio. Now, answer my questions correctly, for this will help you in getting important details or ideas from the text and gets you to easily summarize it. The characters in the text are Raha Masibag and Dato Mabiskeg. For the setting, the place is Alaminos City, Pangasinan, and the time is centuries ago. And here are the possible contents of your beginning, middle, and end. Beginning. There was a peaceful and prosperous city ruled by Raha Masibeg and Dato Mabiskeg. The news of invasion came one day, alarming the leaders and townspeople. Middle. War happened between the army of Raha Masibeg and the army of invaders. None of the warriors led by Dato Mabiskeg returned alive. And end. The townspeople of Alaminos believed that the islands shaped like men and overturned bancas were the fallen heroes of their beloved city, and that the gods had immortalized them in the form of islands so that they might watch over their native land forever. Well done, grade 7. You're a winner, DepEd Radio. For your evaluation, you are tasked to answer evaluation 1 and 2 on page 15 of your English 7 Module 4, Week 4. Write your answers in your answer sheet. DepEd Radio. You did well, class. I am sure you had fun summarizing the story. Remember, my grade 7 learners, that when you make or present a summary, you want your reader to be confident that you are communicating only what the writer said, not your own ideas about it. Summarizing teaches us how to determine the most important ideas in a text, how to ignore irrelevant information, and how to integrate the central ideas in a meaningful way. Summarizing improves the retention of the information that you read in all kinds of text. DepEd Radio. All right, I hope you learned a lot today. In the next episode, you'll learn more on summarizing text. More learning awaits us in another fun educational radio broadcast. This has been Teacher John Ray. I can't wait to be on the airwaves again because English is so much fun when the learning happens with you. Bye! DepEd Radio. DepEd Radio's always here for you to give you lessons on air for vital information and quality education wherever you are, whatever you do. This is DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio, made possible by DepEd Radio Philippines. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, and Department of Education. Sulong Edukalidad. Yun.
Yay! Wow, ang galing Sir Yay! Janry. Thank Nakakatuwa, you, ang Sir sarap DJ. pakinggan. Oo. Parang ano mo, alam mo yun, parang nagda-drive ka and you're listening to this. It's amazing, you know? Thank you, Sir I think DJ. ganun rin ang mangyayari, Sir Janry, no? Talagang there will be times that our students will be doing something else and listening to our radio-based instruction lessons as well. Talagang nakakatuwa, ang galing. Husay. Yes, sir. Husay mo, Yes, Sir sir. Janry. Sir, thank you po, Sir DJ. Thank you din po sa buong part ng buong team po ng DepEd TV and DepEd Radio kasi bilang mga mandirigmang guro sa bagong normal ngayon, sir. I think the supreme art sa ating mga teachers has just awakened nung dumating po ang DepEd TV and DepEd Radio. Talaga So, naman, sir. Oo. kahit po nangingibabaw ang aming oiliness ng face namin, sir, kasi nagpuyat kami, pero na-enjoy po namin yung puyat. It's all worth it. Okay. Oh, it's worth it. Listening to it, talaga naman, Sir Johnny, I can say, talagang lahat ng pagod, lahat ng puyat, it was worth it. Talagang, I'm sure that our students are gonna learn a lot and they're gonna enjoy this very compelling radio-based lesson made by SDO Pangasinan. Salute sa buong team. Napakahusay. Thank you, sir. Maraming salamat po, and it's been truly an honor for doing this for the very first time. And since it's the first time and it's an honor, it's the first honor, sir. Thank you so much. Gusto ko yun. Once again, maraming salamat, Sir Janry at buong SDO1 Pangasinan. Maraming salamat po. Ayan. Hi, Teacher Maggie. I'm Maggie. Again, I'm Teacher Janry. Maraming salamat from SDO1 Pangasinan. Thank you so much, sir. God bless you. Good job, Sir Janry. Thank you so much. All right. Now, let's move on to SDO Bicol, I believe. Iyawagan na po natin ang ating mga next participants na magpe-present ng kanilang output. Ladies and gentlemen, Ma'am Teresa Borbor, Ma'am Rinechelle Warde, and of course, Sir Erwin Febri Ranoco. Ayan. Hello po. Good afternoon, Ma'am and Sir. Hello po. Good morning. Good morning, Bicolanja. Yun. Kita mo naman. May patiklim agad si Ma'am Diyos, marahay na aga po. Ayan. Kamusta po mga Ma'am and Sirs? Okay naman po Okay kahit naman. inumaga na po ng pag-record. Hello kay Sir Kim, natulog pa ata. Siya yung nag-edit. Ayan, na-shout out pa si Sir Kim. Alright. So, ang question ko po para sa atin, mga ma'am, no? And sir, kamusta po? Ano po sa tingin nyo ang part ng paggawa ng ating output ang talagang na-enjoy natin as a team? Sa akin po, as their production head, of course, we tap our right people. We make ASK, attitude, knowledge, and skill. Wow. So kailangan ko yun. It's the love, the passion for work. As we call with my Miss Ryan and Mr. Win. Astig yun, Ma'am Borbor, ha? Kami din po yung na-enjoy namin. Yung tapos na po yung final output na po. Kasi parang ay salamat tapos na and nakita din namin yung pinaghirapan po namin. Kahit very limited yung time po, kahapon lang po kasi hinintay namin din yung format, yung pinakahuling word ni Ma'am Pam. Then doon kami nag-start po pero thankful po kami sa DepEd Bicol Prod Team, SDO Tabaco sa support po nila. Yan, tama. Pero ang nakakatuwa dyan, Ma'ams and Sir, ano, talagang in a short period of time, you were able to come up with, I'm sure, a very good example of a radio-based instruction lesson. Ayan. Ngayon po, sama-sama na po natin pakinggan ang output ng SDO Bicol Production Team. Mas pinalawak, mas pinalakas, mas pinagaling. Hatid sa inyo ng DepEd Bicol Production Team. Radyo ng karunungan sumasahing papawid sa inyong talapihitan. Maghahatid ng kaalaman, sandigan ng bawat guro at kabataan. Makinig, tumutok at matuto dito sa DepEd Radio. What's up, Wanderers? Mabuhay and welcome to Philippines. We will be your tour guide for today. I am Teacher Ryan and I promise that rain or shine, your knowledge and skills will intertwine. I am Teacher Win, where fun and learning
will surely win. Tara na! Let's explore the wonderful places and appreciate the festive celebrations that bring unity to our country. Wanderers, makisayaw na kasama ang buong pamilya. We will dance to the festive beats of our grandest Philippine festival dances. Signat Galaw, Indak Sayaw. Mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Halina't makihalabira, sabayan mo pa ng diva at hupa. This is Pinoy Fiesta. Only here on DepEd Radio. Hello, Wanderers! Are you ready to explore the next chapter of Physical Education 9? That's great, Wanderers! For today's Fiesta-rific episode, we will experience the dynamic and festive beats of Philippine festival dances. Let's embrace the diversity that makes Philippines one of a kind. Before we start our Fiesta-rific episode, join me for a Fiesta quiz. I will give you 5 seconds to answer each item. All you need to do is to guess the place of origin of each festival. Again, guess the place of origin of each festival. Are you ready, Wanderers? Tara na! Viva! Huha! Hula na! Number 1. Sinulog Festival. Sinulog Festival of Cebu City. Number 2. Ibalong Festival. Ibalong Festival of Legazpi City. Number 3. Kadayawan Festival. Kadayawan Festival of Davao. Mabuhay! Welcome to the wonderful islands of the Philippines. With the country's remarkable beauty, colorful festivities, and undeniable hospitality, we can really say that it is more fun in the Philippines. Philippine festivals are cultural dances performed to the strong beats of percussion instruments. It is usually performed by a community sharing the same culture. Festival dances are done in honor of a patron saint or as thanksgiving for a bountiful harvest. Wanderers, why do we have festival dances in our country? That's Fiesta-rific. Festival dances showcase Filipino culture by portraying the people's way of life through movements and colorful costumes. Philippine festival dances may be religious or secular in nature. Religious festivals are celebrations in honor of a patron saint, just like the Sinulog Festival of Cebu City. While the secular festivals are done for Thanksgiving or in celebration of the community's industry and bountiful harvests. One example is Tabak Festival of Tabaco City. Thank you, Teacher Ryan. Those are the two classifications of Philippine festival dances. Now, Wanderers, let's learn more about the year-round festivals all over the country. We will identify the name of each festival and its classification. Tara, join our Pinoy Fiesta Calendar Extravaganza! For the month of January. Viva Pit Señor! This is an annual festival in Cebu City to honor the infant Jesus, Señor Santo Niño.
Sinulog Festival of Cebu City. Under religious festival dances. For the month of February. This is a celebration of the beauty of Baguio City and its flower industry. Panagbanga Festival of Baguio City. Under secular festival dances. For the month of March. This is the celebration of the cityhood of Ligao City Albay. This showcases the flamboyant flower that abounds in the area. Sunflower symbolizes their faith, resiliency, hope, and love. Sunflower Festival of Ligao City Albay. Under secular festival dances. For the month of April. Hey! This is a celebration that showcases the way of life of cowhands and farm workers. A colorful festivity that highlights the Masbateño culture. Rodeo Masbateño Festival of Masbate. Under secular festival dances. For the month of May. This is a celebration of the bountiful harvest of manggi or corn in the city of Ilagan. Mamanggi Festival of Ilagan City, Isabela. Under secular festival dances. For the month of June. This festival has derived its name from the local word tabak, which means bolo, a celebration showcasing the legend of Tabaco City, as well as the artistry of Tabacanos in producing their own cutleries. Tabak Festival of Tabaco City, Albay. Under secular festival dances. For the month of July. This is a celebration to honor the patron saint of Magallanes, Sorsogon, Our Lady of Mount Carmel, as protector of the town and its people from all forms of harm and calamity. Magallanes Festival of Magallanes, Sorsogon. Under religious festival dances. For the month of August. A festival showcasing the unique and tasty longanisa products of Ginubatan Albay. Longanisa Festival of Ginubatan Albay. Under secular festival dances. For the month of September. A grand celebration in Naga City, where millions flock to venerate the grand patroness of Bicol region. Ina di Peña Francia. The highlights of the festival are Translation and Fluvial Procession. Viva la Virgen! Viva! Peña Francia Festival of Naga City. Under religious festival dances. For the month of October. This is one of the biggest and most colorful festivities in the Philippines, particularly in Bacolod, the city of smiles. Locals wear colorful and smiling masks as a declaration that they will pull through and survive the challenges and tragedies that they are facing. Mascara Festival of Bacolod City. Under secular festival dances. For the month of November.
This festival portrays the main source of living, the fishing industry of Sangaynons in Camarines Sur. It also gives honor to their patron, Saint Andrew the Apostle. Ipao Festival of Sangay Camarines Sur. Under religious festival dances. For the month of December. Gali kayo at manawag! This is a unique celebration of faith, culture, and the arts in honor of Our Lady of Manawag every December by the locals of Pangasinan. Gali kayo, Festival of Pangasinan! Gali kayo at manawag! Under religious festival dances. All right, Wanderers, that was Fiesta-rific. These Philippine festivals showcase the country's culture and the creativity of every community in our country. That's right, Teacher Win. Now, to our wanderers, let us answer this fiesta of the day. What are the benefits of performing festival dances? Again, what are the benefits of performing festival dances? Festival dancing introduces the importance of fitness. It attracts foreign and domestic tourists to visit a place, which then eventually leads to the elevation of the Filipinos' quality of life. Festival dances also unite a community towards the appreciation of arts, music, and tourism amidst diversity. Whatever festival we celebrate, may it be religious or secular, always remember that these festivals reflect the unity of the Filipino people. Despite the economic, social, cultural, and political challenges that we face every day, no race is more resilient than the Filipinos. K-Wanderers, thank you for your active participation in today's Fiesta-rific episode. Thank you, Wanderers, for joining us today. This has been your tour guide, Teacher Ryan. And Teacher Win. Tara na! Sidak galaw, indak sayaw! Dito lang sa Pinoy Fiesta ng DepEd Radyo. Mula sa mas pinalawak, mas pinalakas, at mas pinagaling na DepEd Radyo. Maraming salamat sa pagsama at pagsubaybay. Kami ang inyong sandigan sa paghahatid ng kaalaman. Sulong inyong kalidad! Naman ating harapin, sumabay sa ihip ng hangin, makumpaan ating tuklasin, edukasyon ay Uragon. Ayos. Nakakatuwang pakinggan, ano? Fiesta-rific na presentation from Bicol. Wow, ang galing. Nakakatuwa, ma'am, no, na talagang naipapagmalaki pa natin ang mga fiesta, mga celebration, ang mayamang kultura ng ating bansa. Nakakatuwa, nakakabilib, napakagaling, no? Ang ganda po ng boses ni Ma'am Ryan at ni Sir Ruin. Grabe, no? Sanay na sanay. Thank you po. Ano pong mga paghahanda ang ginawa niyo, ma'am, bago po gawin ang itong radio-based instruction lesson na ito? Nagkakayaan pa sila, Sir Ryan. Ay, Ma'am Ryan at Sir Win. Sa paghahanda po, medyo, kasi sanay po kami sa TV. Yeah. Ngayon, medyo challenging po kasi pag PE ang subject. Eh, mas sa RBI, challenging siya kasi dapat mas ma-visualize ng mga bata. And sabi namin, Sir Bin, eto na to, boses ang puhunan dito. Kaya before po kami mag-record, talagang nag-warm up muna ng boses. Yun, oo. Ayun. So, thank you, Ma'am Wine. Sir Win, sa tingin mo, ano yung pinakamalaking difference between
TV-based instruction at itong radio-based instruction na ginagawa natin ngayon? Siguro sir, DJ is sa radio-based instruction kasi boses lang talaga. Mhm. And Oo. medyo hindi nakikita yung yung itsura. Pero sa TV-based naman kailangan yung mag-project ng maayos and then Mm. kailangan mong yung intonation ng pag-delivery ng mga lines. Tama, no? So, Kasi ano sa yung sa tingin radio, niyo? Sige po, sir. Please go ahead. sa radio-based kasi sir, hindi naman masyado bago sa akin kasi I'm working Ayun. for 17 years na rin sa radio. Apo, idol pa po siya ng mga papa namin, pati ng lolo namin. Oo, nako, Ma'am Ryan at Sir Win, kung makita niyo yung mga comments natin, talagang nag-ingay ang mga oragon. Salamat po pala sa Ayan po. support. Ayan, oo. Region 5, Shoutout po SDO sa Tabaco, SDO SDO Albay, Tabaco. DepEd EDB Co-Prod Team, DepEd Mhm. RBI Tabaco. Yan. And thank Ngayon you pong... po kay Yes, ma'am. your director, Gilbert Tisensan, for signing our contract as Ayan, wow. and our script. Hello, Sir My Kiko. con. Hello, Sir Kim. Ayan, no? So, Ma'am Ryan and Sir Win, having experienced both medium na ginagamit natin ngayon, ang radio and TV, sa tingin niyo, ma'am, ano ang mas challenging, ano ang mas na-enjoy ninyo? Parehas po namin siyang na-enjoy. Parehas siyang challenging. Pero feeling namin mas challenging din ngayon kasi ibang, though nag-RBI na po kami, din po kami sa ALS. Pero iba din ngayon yung challenge din po kasi dapat mas ma-visualize ng mga bata. At yung dapat makuha mo yung attention ng bata kasi pag sa TV talagang nanonood sila pero pag sa radyo hindi po natin alam kung talagang nakatutok sila hanggang dulo po. Kaya considering what you guys have made, no, talagang I can say na makikinig silang maigi sa ganda ng outputs natin. So once again, congratulations kay Sir Ma'am Ryan at Sir Win, and of course kay Ma'am Borbor. Maraming salamat. Once again, salamat congrats. po sa aming nanay. SDO Bicol. Thank you so much po. Finger heart daw po tayo dyan. Maraming salamat po. Ayun, ngayon naman tinatawagan natin ang aking kapatid na anak ni Sir Jake Napoles. Excited ko nang marinig ang gininto ang tinig ni Sir Kevin Domingo. Yan. Yun, no? Kamusta, Sir Kevin? Hello, sir. Nako, nakamute ka ata, Sir Kevin. Ayun. Sobrang excitement ni Sir na nakamute ata siya. Pa-unmute, sir. Ayan, si Sir Kevin po ay from SDO Calamba City. Yan, isa po siyang science teacher. At hindi lang basta-basta isang science teacher. Isang napakahusay na science teacher. Sir Kevin, kamusta? Walang audio, Sir Kev. Nako, marami pa naman akong katanungan para sa iyo. Big shoutout muna from Lilian Dansalan. Congratulations, Ma'am Ryan and Sir. Job well done. Ayan, so habang siguro inaayos ni Sir Kevin ang kanyang audio, no, tingin mo tayo ng konting comments. No? Sabi ni Mr. Rizal Valenzuela, gagaling naman ng TV broadcaster. Ang gagaling naman mga TV broadcaster na at very talented as radio broadcaster. Learned and enjoyed much. Yun. Thank you very much po, Sir Rizal. Yan, big shoutout din no, sa ating mga kasamahang teacher broadcasters. Kila Ma'am SG Martin, Ma'am Jennifer De Jesus, at ang lahat ng buong ETU backstage. Saludo sa ating mga idol. Yan, from Cheza Ante, Power Duo, Migo Erwin, Febri Ranoco, Migar, Reinshell Warde. Ayan, may na ha. May duo-duo na tayo. Susunod niya, may hashtag na tayo. Titignan natin sinong pinaka-trending. From Advent Shella, Espartero Antiquando. Congratulations, Team Bicol. Ang galing po. Sobra. Yun. Gayon din ang ating mga ibang participants. Napakahuhusay. Narinig nyo kanina, no? Yan. Sir Kev, kamusta? Can you hear me now? Gumagana na ba ang ating audio, Sir Kev? Mukhang chat-chat na muna kami ni Sir Kevin. Ayan, I guess talagang naka-experience ng technical difficulties si Sir Kevin. Ayan, ayun ang problema, Sir Kev, no, kapag live, no?
Samantalang kapag tayo ay nagsushoot, talagang solid na solid to si Sir Kevin. Napakaganda ng boses ng taong ito. Ayan. Congratulations, Team Bicol. Once again, maraming salamat po lahat. Alright. So, here we go, Sir Kev. Siguro, mamaya na tayong magchikahan ng konti, okay? Pakinggan muna natin ang iyong output. Once again, let's give a big hand to Sir Kevin Domingo from SDO Calambas City. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio. DepEd Radio's always here for you to give you lessons on air for vital information and quality education wherever you are, whatever you do. This is DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio Lesson on Air. DepEd Radio, made possible by DepEd Radio Philippines. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And Department of Education, sulong edukalidad. You know we're here for you, 'cause we care for you. It's one time to we learn with you. We care. Lessons on Hi everyone! I hope you are having a great time in the comfort of your own homes. This is Sir Kevin A. Domingo, your science grade 9 teacher, and I will be checking in for another episode of Your Kind of K. This is Science Class on Air. Grade 9 learners, give your eyes some break from your social media accounts and give your ears some work by tuning in here. Do we have that deal? At the count of 3, let's all be ready. I'll play a sound and you have to guess what that is. 1, 2, 3. Here's the clue. Just recently, it happened in the Tongan archipelago, which is in the southern Pacific Ocean. Here in the Philippines, we also experienced the same last January 12, 2020. Again, here's the sound. Did you get it right? Yes, it is volcanic eruption. How about you give yourselves a clap louder than that for making a good guess? That proves how good your sense of hearing is. Now, let us check how good your memory is. Do you still recall your lesson back in grade 8 about the specific location of the Philippines? It is located along the Pacific Ring of Fire, making us prone to earthquakes. But don't you know that earthquakes can also be volcanic in nature? Today, we will describe the different types of volcanoes and their eruptive styles. This lesson is found on our most essential learning competency with the code S9ES-3A-28. Are there any vloggers in this class? How about FB users? For sure, most of you are. Have you tried featuring or posting this kind of landform? Those who are from Bicol, have you proudly posted the photo of the famous cone-shaped Mount Mayon? Those in Zambales, the Mount Pinatubo. Those in Negros,
Mount Canlaon. In your respective provinces, there is perhaps at least one volcano. Like you, I am also excited to know and perhaps visit them when the pandemic ends. If you want, you may feature Mount Makiling. I can give you a tour since Sir Kevin is from Laguna. Students from the same province, join me! We'll surely enjoy seeing them with our bare eyes. But for now, let us enjoy learning on air. Learners, what comes to your mind when you hear the word volcano? I'll mention a category, then give your answer to help us picture it. What is its shape? Size? Color? Other characteristics? Now, grab a paper and pen. Illustrate its physical features based on your answers. You will be given 30 seconds to do it. Ready? Give picture to your imagination because your 30 seconds starts now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Time is up. Let us now check if the descriptions of a volcano matches with what you illustrated. First, its shape. A volcano is cone-shaped, like an ice cream cone. Second, its color. Since a volcano is also a mountain, its color is green because of the presence of trees and other plants. Third, its size. The size may vary. Mount Taal is a small volcano as compared to Mount Mayon. Other characteristics. It has an opening at the top or in some cases on the sides where the smoke and other materials are coming out. It contains molten or hot, thick melted rocks. It releases a cauliflower-shaped clouds of gas. It ejects ashes that can reach far places. If we have similar answers, then we are in the same page. Now, before we turn to the next page, here's a trivia on the origin of volcanoes. To share that information, here is our good friend, Professor Thinkeister. Professor, take it away. Hello there, grade 9 learners. How are you guys doing? Oh, I hope you are doing good. Welcome to my laboratory. Well, I want to share you the etymology or the origin of the word volcano. Actually, it came from the word volcano, spelled as V-U-L-C-A-N-O. It is a volcanic island found in the Aeolian Islands of Italy. It came from the name Vulcan, the god of fire in Roman mythology, and its counterpart Hephaestus in Greek mythology. Remember, for you to understand the future, it's important to appreciate the past. So, learners, I hope you learned something from me, Professor Thinkeister. Back to you, Sir Kevin. Wow, thank you, Professor Thinkeister, for sharing your knowledge to our grade 9 learners. Now, let us continue. Are you still with me, grade 9? Nice.
Let me tour you around the volcano's definition. A volcano is a vent or chimney on the surface of the earth that connects molten rocks or magma from the lower part of the crust to the upper part of the mantle. Have you already watched in the news or perhaps seen in a movie how volcanoes erupt? It's a calamity that we all do not want to experience. That's why it is important for us to understand how it happens so we can better prepare. Some volcanoes produce gentle, effusive eruptions that can be observed from a few steps away, while others are described as andesitic types, which can produce violent, life-threatening eruptions. Quite scary, right? But that is how beautiful yet powerful volcanoes are. Volcanoes come in different types depending on their features. We have the following: cinder cone volcano. Again, cinder cone volcano. Next is composite cone volcano. Again, composite cone volcano. Lastly, we have shield volcano. Let me say it once again. It's shield volcano. Let us get to know them one by one. Let us start with the cinder cone volcano. Cinder cone volcano is described as the simplest type of volcano. It has steep, conical hill of volcanic debris and a bowl-shaped crater. It was created by eruptions from a single vent or opening. Are you familiar with the Dalagang Magayon? That is Mount Mayon, an active volcano located in Albay, a conical-shaped volcano with a crater on its top. Very famous because of its shape. You will see its beauty in a clear day. Another type of volcano is the composite cone volcano. It is a symmetrical shaped volcano with steep sides of about 3,048 meters high. It is formed when layers of volcanic fragments such as volcanic ash and cinders alternate with lava. Imagine a cake with chocolate and vanilla filling inside. When the chocolate oozes from the outside, followed by the vanilla filling, it will solidify and will form new alternating layers. That means, for as long as this volcano erupts, it will lead to the formation of layers called the stratification. Let me say it again, stratification, or the formation of new layers. That is why composite volcano is also known as stratovolcano. That is stratovolcano. Mount Pinatubo in Zambales is an example of this type of volcano. The last one is the shield volcano. Shield volcanoes got their name from the fact that they look like a shield when viewed from above. It is formed when layers of basaltic lava accumulate during non-explosive eruptions. This type of mountain's lava is thin and it has a tendency to travel long distances. These volcanoes have the potential to grow into mountains throughout time. When they erupt, they can sometimes explode. Fascinating, isn't it? Mount Mariveles in Bataan and Mount Canlaon in the island of Negros are examples of this type of volcano. Wow! Nature at its finest. Now, learners, take a deep breath. Come on, at the count of 3. Ready? 1, 2, 3. Inhale.
Exhale. One more time. Inhale. Exhale. Last time. Inhale. Exhale. There. I bet you feel relaxed. I'm pretty sure that you are ready for the last part to test what you have learned from today's lesson on air about the different types of volcanoes. Please get a pen and a paper. Open your ears because you will now take this Your Kind of Gay quiz. All you have to do is to listen carefully. Write true if the information in each statement is correct. Otherwise, write false. Let me repeat. Write true if the information in each statement is correct. Otherwise, write false. Number 1. Shield volcano is formed when layers of basaltic lava accumulate during non-explosive eruptions. Again, shield volcano is formed when layers of basaltic lava accumulate during non-explosive eruptions. Is it true or false? 5 seconds, go! 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The answer is true. Number 2. Composite volcano is created by eruptions from a single vent or opening. Again, composite volcano is created by eruptions from a single vent or opening. Is it true or false? 5 seconds, go! 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The answer is false. And number 3. Mount Mayon in Albay is an example of a cinder cone volcano. Again, Mount Mayon in Albay is an example of a cinder cone volcano. Is it true or false? 5 seconds, go! 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. The answer is true. How many of you got all the correct answers? Congratulations! If not, it's okay. Just keep at it. Before we end our episode today, let me share with you something. Just like volcanoes, it is powerful. It is beautiful. All of us has our unique characteristics. Choose to be what will benefit all. Grade 9 learners, next week join me again as we tackle more about volcanoes. Thank you for tuning in. This is Sir Kevin A. Domingo, your kind of K, only here on Science Class on Air. Yon! Ayun, Sir DJ, okay na ba? Yon! Narinig na kita, Sir Kevin. Iba talaga Finally! pag live, talaga Oo. nakakataranta. Tama. Okay. Ito yan, Sir Kev. Grabe, na-miss ko yung Your Kind of K. Your kind of gay. Husay, Sir Kev. Ayan. Grabe, no? So, ano nga palang mga preparations ang ginawa mo, Sir Kev, bago mo gawin itong Preparations. lesson? Siyempre po, talagang tinutukan ko yung yung webinar from the first day. Yan, Lahat oo. ng speakers, nag-take down notes ako kasi napakaganda. Ang sarap kasi sa experience nito kasi it's a different one compared sa TV. Ito kasi, di ba, i-convert mo yung visual into auditory lang. So it's quite difficult talaga to convert that kind of teaching material. So tutok talaga from the beginning up to the last speaker talaga. Napakagagaling nila. Grabe. Ang galing mo rin, Sir Kev, no? Grabe. You know, guys, kung i-follow nyo si Sir Kev sa Facebook or magiging friend nyo siya, makikita nyo yung mga
TikTok ni Sir Kevin, matitindi. Talagang before pa tong webinar ng RBI, talagang nakikita ko na si Sir Kevin na merong K pagdating sa radio broadcasting. Your kind of K. Salamat. Your kind of K. Husay ni Sir Kev. Congratulations, Salamat Sir Kevin. po. Thank you very much for such an amazing output. Talagang nakakabilib. Idol. Thank you so much, Sir DJ, sa lahat po, Sir Bud, sa lahat po, Sir Mark, and all. Sa Ma'am Pam, Sir Maraming Ray, salamat. lahat po. Thank you, Sir Thank Kevin, at sa you. buong SDO Kalamba. Salute sa inyong lahat. Thank you po. Ayan. Tawagan na po natin ang ating next guest. Ladies and gentlemen, Ma'am Gracie Gracia. Yan. Pangalan pa lang, no? Talagang kakabugi na tayo pagdating sa mga delivery ng radio-based instruction. Ma'am Gracie, are you there? Yan! Hi, Ma'am Grace. You're on mute po. Ayun. Hello po. Hi, Ma'am Grace. Good morning. Kamusta po kayo? Good morning. Okay lang naman po. Walang tulog for more than 24 hours. Wow, more than Dahil 24 sa hours. RBI. Opo. Ayan, dahil sa RBI. So maraming salamat sa Opo. RBI. Walang tulog si Ma'am Grace. Hindi lang po ako, pati yung mga kasamahan ko po. Ayun, Ma'am Grace, speaking of which, kamusta nga pala ang paggawa natin itong RBI lesson natin along with your team? Kamusta ang experience? Nag-enjoy po kami. We experienced a lot of challenges, but isa na dun yung pag-animate ng voice kasi sa LOA ko ngayon is marami akong characters, kaya yung consistency ng voice na i-apply, yun, medyo nahirapan din. Tapos yung noisy surroundings, so hindi po kami makapag-record immediately. Yun po. Ganun din po is yung time preparation. Kasi we don't have much time to prepare for this and we weren't able to sleep. Good thing lang po na we don't feel tired because we were laughing all that time. Yun lang po. At saka, yun po, ang isa pa din po is yung musical scoring, yung OBB namin, at pati yung jingle is, we compose po namin is overnight lang po. Wow, grabe. Kaya naman, no? grabe naman pong struggle namin, yung challenges talaga. Kaya naman po is, I would like to take this opportunity po na magpasalamat po sa mga tao na tumulong po sa akin, who worked with me, with me, and hindi rin din po sila nakatulog ng more than 24 hours po. Ito po ay sila Sir Mark Will po na aking director at kasabay ko rin na nag-work po ng script. Si aking voice talents na si Elmer Ritiza po, si Sir Mark Will din, and yours truly. Ang aking audio tech na si Sir Darwin Bawaan at Renante Dyson, at saka yung composer, at the same time musical scorer and editor po na si Sir Darwin Bawaan po. Siya po talaga yung powerful na nag-edit po ng todo. Ayan. So, hindi man po siguro perfect yung magiging output po namin, pero pinaghirapan po namin to. Sana din po magustuhan po ninyong lahat po. Nako, Ma'am Grace, I'm sure may enjoy yan ang ating mga viewers to this morning, no? So before yan, dahil nag-shoutout ka na rin, Ma'am Grace, sabay ko na rin po, no? Shoutout po sa mga kabataan ni Sir RJ, sina MJ, Harriet, Covey, at Covey Tella. Hello, kamusta kayo dyan? Happy watching. Enjoy lang po tayo. Ayun. So ngayon, huwag na nating patagalin, Ma'am Grace, pakinggan na natin ang pinagpuyatan ng SDO Lanao del Norte remote team. Big hand po, pakinggan natin ang kanilang RBI. Yan. Leksyon sa kahanginan. Radyo sa pagtulunan. Diri lamang sa Lanao del Norte. Basta Lanao, kuyaw! Minaw ka mo sa radyo, edo kalidad, pagtulunan sa kahanginan. Alang sa kalambuan sa mga kabataan, alina ka mong tanan. Atong palambuan ang atong abilidad, suportahan nato ang edukalidad sa edisyon ng Lanao del Norte.
provision of Lanao del Norte. Maayong adlaw. Aniaw sad kita karon sa atong leksyon sa kahanginan. Nalipay ko pag-ayo nga makaubad kamo karon sa atong pagkaton. Ipahiluna ang kaugalingon og andamang inyong papel, lapis og self-learning module kay kini ang atong kauban sa pagkaton karon. Mahimo kang magpatabang sa imong mga ginikanan ug mga magulang sa pagtuon. Karong higayuna, atong paminaon ang sugilanon mahitungod kang Teacher Gracia o Wonder Wellness, usa ka superhero nga anda mo responde sa tanang mga nanginahanglan og tabang kabahin sa problemang panglawas. Ako si Teacher Gracia, papa o kimsog nga maestra. Andam nga mo tabang sa pagkaton, hisog sa panglawas. Atong siguraduho. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Gracia, ang himsog na magtutudlo na tinuod nag-atiman sa imong kaayuhan. Hala! Nitingog na sa bang alarm. Unsa na pagkaha nga problemang panglawas ang atong sulbaron? Tuplugon ta ang atong gamhanang relo. Uy, di man mo anda lang akong relo. Dili ko ka-transform. Unsaon man ni? Aron maayo ang imong gamhanang relo, ila ang mga mosunod nga mga pagkaon kung kini sustansyado o dili sustansyado. Mga bata, ali, tabangi ko sa pagbuhat sa maong buluhaton. Aron maayo ang akong relo. Una, soft drinks. Sustansyado o dili sustansyado. Maayo. Ang soft drinks dili sustansyado. Ikaduha, prutas ug utanon. Sustansyado o dili sustansyado. Husto ka. Ang prutas ug utanon sustansyado. Ikatulo, gatas ug itlog. Sustansyado o dili sustansyado. Nakuha na sab nimo ang hustong tubag. Ang gatas ug itlog sustansyado. Naayon na imong gamhanang relo. Salamat mga bata, maka-transform na jud ko. Wonder Wellness! Mga bata, aniya na kita karon sa usa ka mabugnaw nga payag. Wonder Wellness! Maayo kay daak ka? Unsa man ang imong problema nang? Hala, naunsa din na ang imong apo? Ako ang apo nagsakit. Sa gunso na ni. Pwedeng wala ganang mukaon. Tayo nung maulanan. Sibawan dayon. Unsa di ay iyang gibuhat atong mga niaging adlaw? Mauni na hitabo atong Lourdes. Nak, nganong wala pa man ka natulog? Alas 12 naman sa gabi. Gatubang man gihapon ka sa TV. Sige lang gud pa. Nalingaw pa man gud ko diri, dayon di pa jud ko katulgon. Katulog na lang gud og una din pa. Kagahi ba jud nimo og ulo? Bantay lang kung makasakit ka. Dayon atong Webes. Na, bakod na diha kay mga una ta. Si mama po doy, katulgon pa kayo ko. Unsa man ni maoy? Buta na pod.
Kabalo begyud kang ganahan kayo ko og fried chicken ug hotdog. Di na ko mukaon oy. Maligo na lang ko kay maulahin ako sa klase. Permintin ako nagpahimangno nimo na mukaon og utan. Kay ang mga pagkaon na mantikaon di na maayo sa lawas. Kalami anang utan. Makapahimsog o makapabright pagyod. Unsa man ang angay namo buhaton ani Wonder Wellness? Oh, gyud. Dong, paminawa ko. Sige, Wonder Wellness. Dong, aron ikaw mo himsog, kinahanglan aduna kay hustong nutrisyon. Mahimo nimo kini kung mukaon og sustansyadong pagkaon ug dili magpasagad sa imong kaugalingon. Kini ang mga pananglitan sa sustansyadong pagkaon. Go foods o mga pagkaong naghatag og enerhiya. Sama sa kanon ug pan. Grow foods o mga pagkaong naghatag og protina. Sama sab sa karne, itlog, isda o gatas. Ang glow foods usab o pagkaong naghatag og bitamina. Kini mao ang mga utan ug prutas. Dayon, angay usab nga aduna kay hustong tulog nga 8 hangtod sa 11 ka oras kada adlaw. Ang bata nga sama nimo angay gyud matulog sa dili pa ang alas 9 sa gabii. Maayo pod na muhatag ka og higayon sa pag-ehersisyo ug hustong pagpahulay. Daghang salamat, Wonder Wellness. Maayo kaayo ang imong tambag sa akong anak. Walay sapayan. Basta mga bata, hinumdumi na ang batang adunay himsog nga panglawas, daghang mahimo ug mapadali ang iyang mga buluhaton sa adlaw-adlaw. Sige, adto na ko. Karon, aniya na kita sa akong headquarters. Teacher Gracia! Nalingaw ba mo mga bata kuyog kang Wonder Wellness sa iyang misyon? Maayo! Unsa ang inyong mahulagway sa batang himsog? Sakto! Ang batang himsog adunay hustong nutrisyon, mukaon og sustansyadong pagkaon, dili magpasagad sa iyang kaugalingon, nagbaton og saktong oras sa pagkatulog, og naghatag og higayon sa pag-ehersisyo ug hustong pagpahulay. Karon, atong susihon ang inyong kahibalo. Ilha ang matag sitwasyon kung kini naghulagway sa usa ka batang himsog o wala. Una. Hala, alas 12 na sa gabi pero nindot pa man idula og computer. Uy, padayon sa ko. Sakto ka. Kini wala naghulagway sa batang himsog. Ikaduha. Mama, alas 5:30 na sa buntag, ma. Mag-jogging na ta. Husto ka. Kini naghulagway sa batang himsog. Ikatulo. Pa, maglaw-oy na punta karon paniud to pa. Maayo. Kini naghulagway sa batang himsog. Ikaupat. Nami asa soft drinks. Uy, ikaupat na rin ako na butilya ba? Nakuha na sab nimo ang hustong tubag. Kini wala nang hulagway sa batang himsog. Ikalima. Hala, hapit na alas 9. Matulog na jud ko kay sayo para pa ko ugma sa ispilahan.
kaayo. Kini naghulagway sa batang himsog. Nakuha ba ninyo ang tanang hustong tubag? Nindot kaayo. Kinsay nakakuha og 5 o 4 nga score. Maayo. Kinsa pod ang nakakuha og 3 o paubos nga puntos. Ayaw kabalaka, kay pwede nimong mabalik og paminaw kining moong leksyon sa kahanginan uban sa imong self-learning module. Hinumdumin ninyo kanunay nga ang pagkat-on, kung makanunayon, ikaw magmalampuson. Ug mao kadto ang sugilanon ni Teacher Gracia ug ang superhero na si Wonder Wellness. Mao kini ang atong leksyon sa kahanginan karong adlaw. Amping ug ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Hangtod sa sunod nga higayon. Leksyon sa kahanginan. Radyo sa pagtulunan. Diri lamang sa Lanao del Norte. Basta Lanao, kuyaw! Minaw ka mo sa radyo, edo kalidad, pagtulunan sa kahanginan. Alang sa kalambuan sa mga kabataan, alina ka mong tanan. Atong panamunan, atong abilidad, suportahan nato ang adyo-edyo kalidad. Sa Division of Lanao del Norte, Division of Lanao del Norte. Hello, ayun. Ang galing, ma'am. Nakakatuwa ring pakinggan. Oo. Honestly, wala akong Maraming naintindihan, salamat pero po. may natutunan ako. Ano nga? Ano Go nga yung grow and natutunan glow niyo po, food. sir? Woohoo! Yan, food groups. Ayan, ang galing. Ikaw lahat yun, ma'am, pati yung iba-iba yung boses. Boses mo lahat. May kasamahan po ako, 3 po kami, pero mostly po doon sa akin Ah. po yung iba. Ayun, grabe. Yun, talagang nailabas ni Ma'am Grace ang kanyang talent. Pwede rin Ang maging hirap voice nga po actor eh. si Ma'am. Mahirap ba, ma'am? Saan ba mahirap ka? Masakit sa lalangan? Gano'n? Ang pag-sustain po, yung consistency ng voices, kasi Ah. iba't ibang characters po eh. Oo nga, no? Na Paano we mo really kaya have to nagawa yun? remember. We really have to remember po kung sino sino to, itong character na to, ano yung distinct voice niya. Oo. Sino Kailangan yung parang talaga po. matanda doon, Ma'am Grace? May parang matanda Si doon. Sir Elmer po. Sir Elmer, tindi. Ang lupit na, ang lupit. So once again po, congratulations, Ma'am Grace, for a very well-made RBI lesson. Nakakatuwa, ang galing. Napakahusay nating mga teachers. Salute po sa inyo at sa buong team. Thank you Ayan. po, thank you po. So, ayan. So, bago tayo lumipat sa ating next guest, no, i-shoutout muna natin. Ito galit na, oh. Big shoutout to Ma'am Maricon sa amin, ang kaibigan mong ayaw na sa gawain ay nabibitin. Idol Rafi, ang gurong di kailanman sisigaw ng it's a rap dahil sa paggawa sa tungkulin sa rap na sarap. At si Sir Marco Palo na taga-tago ng dokumento at siyang tanging dumikit ng paligo kay Boss Buds na gwapo. Special mention din po sa aming syempre Communications Committee. Ayan, shoutout sa buong team. Ayun po. Ngayon, para sa next nating participant for this morning. Ayan, ito, mabait na tao to, no? Ladies and gentlemen, I present to you Ma'am Alma Cecilia Lawagan. Yan. Ang Marna ng DepEd TV. Ma'am Alma, you there? Ma'am Alma, anytime. So ayan, so habang wala pa po si Ma'am Alma, ito na, pagkakataon na natin to, yung mga nagsha-shoutout sa ating GC. Shoutout po kay Ma'am Jaycel, ayan, shoutout. Kay Sir RJ, shoutout sa inyong lahat. At syempre sa lahat ng committees na tumatrabaho
dito sa ating mga gawain dito. Shoutout kay Ma'am Dada. Ayan. Kay Sir John Wilbur. Shoutout rin ang ating Lodi. Di ba? Puro shoutout na. Ayun, habang wala pa po si Ma'am Alma, siguro may technical difficulties lang rin, no? Tingnan muna po natin ang ating mga pagbati sa ating comment section. Ito, nakakatuwa, no? Naririnig natin itong mga radio-based instruction lessons na ginawa ng ating mga kasamahang guro, ng mga teacher broadcasters, no? Well, at napapakinggan natin sa iba't ibang dialekto. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Whisper, nagko-comment siya. Go daw, Ma'am Alma. Ayan. Dami mo nang nagtaga-cheer, Ma'am Alma. Tara. Kaya sumulpot ka na rito, magpakita ka na sa amin. Ayan. Sabi ni Samantha Blasi, natututo po, lalo po ako magbisaya po. Ang uhusay po. Ayan. By the way, no, yung dialect na ginamit nila kanina, no, sa kanilang lesson ay binisaya. Ayan. So, kaya talaga namang naipapakita rin ang kagalingan ng ating mga teacher broadcasters. Ayun, na teacher broadcasters na ngayon ay magiging radio broadcasters din. Birthday ng mother-in-law ko, sir, si Teresita B. Castres. Happy birthday po. Ayun. Alma, are you there? Ayun, mukhang bumabiyahe pa si Marna natin. Lumilipad-lipad pa sa ibabawid. Ayan. Hello, Ma'am Alma. You there? So, waiting lang po tayo kay Ma'am Alma. Tignan muli natin, no? Ma'am Leonora Base Banare, still watching from Plainview Elementary School, SDO, Mandaluyong. Hi, Ma'am Leonora. Hello po. Ma'am Lilian Dansalan, congrats, Ma'am Grace. Nice job po. Oo, talaga. Nice job si Ma'am Grace doon. At naggamitan pa niya ng voice acting. Antindi. Galing kay Ma'am Levine. Pabati po sa nanay ko, Emily. Hi, Ma'am Emily. Advent Shala. Ayun, hello po. Nawala. Congratulations, Team Lanao. Worth it po ang pagpupuyat nyo. Woohoo! Agree. Talagang worth it ang pagpupuyat nila. Grabe. Ma'am Jessica Marie Borromeo. Hello, DJ Pogi. Parang joke time yung comment ni ma'am, pero hello rin pa. Ayun. Marami pa po ba? Ma'am Alma, mag-landing ka na dito sa ating live. If you're here. Sabi ni Ma'am Adven, Shella, Espartero Anticando. Proud Bisaya here. Who? Mga proud Bisaya. Hello po. Yan. Binabati rin po tayo ng isa sa pinakasikat na mascot sa Pilipinas, si Ma'am Jollibee. Congrats, Team Lanao del Norte. Ayan. Uy, si Idol Marvin, Maestro Olaso. Loading DJ, pa-shoutout po sa SDO Makati City at sa aking mga kababayan at kaguro sa Kamalig Albay. Hello po, Makati and Albay. Ayan, buo na yun, ha? Yun! Hello, Ma'am sir! Alma, you're here. Ayan! Yeah. Kaya naman pala Good morning natagalan si po! Ma'am Alma. Nag-floral pie. Thank you, sir. Opo, Kamusta ka, sir. Ma'am Alma? It's been a while. Kamusta po? Yeah, mabuti naman. Masaya. Ayan. Ini-enjoy ang ginagawa po. Walang tulog lang. Mga siguro 2 oras lang tulog ko. Naku, buti ka nga. May 2 oras, Ma'am, eh. Opo. Just to make... Ang buong Lanao, eh, wala. Pati si host, wala rin tulog. Yun nga po, sir. Ayan. Pero ini-enjoy. Ayun. Sige Ini-enjoy po, po. go ahead, ma'am. Ini-enjoy po, ayun. Alam ko matindi tong pinaghandaan mo para sa amin ngayong umaga, ma'am. Ano po bang mga challenges na na-face mo while you're making your RBI lesson? Okay, una sa lahat, tinapos ko kasi yung from day 1 to hanggang the last day ng 3rd day ng ating webinar po. So, siyempre wala akong idea about sa radio scripting. Ayun, Iniisip ko kung ano pong ilalagay ko doon na maging maganda ang kalalabasan. Sunod, wala akong gamit. Ang gamit ko lang CP. So, makikita nila sariling sounds at wala akong tugtog na katulad ng mga napanood ko kanina. At just a very simple radio-based instruction na para sa akin ay pinagbuti ko kasi ganun ko kamahal ang mga learners. Yan, oo. Na kahit pa paano, yes po. Mabait sa mga learners talaga natin. Oo. Para sa bata, para sa bayan, Ma'am Alma. Yes po, yes po. So yun yung mga challenges ko na I don't have enough na gamit. I just use CP.
Tapos ang ingay dito sa paligid ko. So nakabuo ako ng siguro mga 2 AM na yon. Nahiya ako kay Sir Baz. Kinontak ko pa siya kasi hindi ko ma-upload doon yung aking ginawang RTI. So medyo Naku ma'am, nabahala okay ako. na okay lang yan kay Sir Buds dahil hindi rin natutulog si Sir Buds. Ayan. So marami po. Pero sa mga ganoong kakaranasan, iba pa rin yung isinapuso mo yung ginagawa mo. Kasi Yun. nagiging masaya ka po. Yun ang pinaka-importante dito. Amen. Whatever Totoo yan, it Ma'am takes, Alma. yes, whatever it takes, man. This is my application para sa Hiligaynon. Kasi I'm a Ayun. native speaker of I'm an Ilongga, native speaker of Hiligaynon. But I do not know kung maiintindihan mo mamaya yung aking mga sasabihin dyan. Opo. Nako, susubukan natin, Ma'am Alma nga pala, no? Dahil sabi na rin ni Ma'am Alma, ang kanyang medium for instruction dito sa kanyang RBI lesson ay Hiligaynon. So wag na nating patagalin, Ma'am Alma, pakinggan na natin ang pinagpuyatan mo ng napakamatagal na panahon. Alright, let's give it up for Ma'am Alma Lawagan. Ayan. Maayong aga nga sa inyo nga tanan, ari si Teacher A, magatudlo sa inyo, sang bag-o nga tulunanan, nga sa diin, matun-an ninyo ang mga bag-o nga leksyon. Maayong aga mga bata, kumusta? Kabalo ko nga nalipagid kamo nga mabalaan ang bag-o naton nga leksyon. Pero, antes sina, may ipamangkot ako sa inyo. Sino ang katudlo sa inyo sa online class? Balaan ko gid nga ara dira si mamang, tatang, o kung sino man nga upod mo sa balay nga nagatudlo sa imo para sa imo nga online class. Sa aga nga ini, bag-o naton tun-an ang aton nga bag-o na leksyon. May ari ako diri nga istorya na akon ipamati sa inyo. Diri sa istorya ko, pamatian mo. Kahon, ginsulat ni Alma Cecilia A. Lawagan. Aga pa, ginpatulog ni Nanay Beatrice ang mga bata. Sila Aileen kag si Janos. Tungod kay aga pa buwas ang sugod sang ila online class. Aileen, Janos, diin na kamo nga duha. Timprano pa masugod ang online class ninyo. Oo, Nay, bugtaw na ako. Dali lang gid kay akon pahimuson ang hiligdaan ko. Pukawa si Manong Janos mo. Oo, Nay. Manong Janos, bugtaw na kay aga pa ang aton nga online class. Dali lang, Aileen. Imuson ko pa ang akon hiligdaan. Dugay-dugay manaog na ako. Kag, gadali-dali nga nanaog ang duha. Bit-bit ang ila galamiton sa online class. Pamahaw na kamo. Nga duha, samtang ipreparar ko ang lamesa para sa online class ninyo. Oo, Nay, kay nagprepara na namon ang amon nga galamiton sa amon nga online class. Ari lang ko sa kusina kag kung may kinahanglanon kamo nga duha, tawga lang ako. Oo, Nay, madamo gid nga. Salamat. Manamit nga pamahaw nga imo gin preparar sa amon. Madamo gid nga salamat, Nay. Nagsugod na sa ila klase ang mag-utod. Kung galili si Nanay Beatrice sa mga bata, kag iya nga natalupanggan nga si Aileen hindi mahimos kag sa iya nga pulongkuanan. Aileen, ano ang imo nga ginahimo? Kag nga hindi ka mahimos sa imo ginapungkuan. Ano ang inyo nga ginatun-an? Hindi nga ako gani nay kaintindi, Nay. Daw nabudlayan ako. Daw medyo budlay na ang imo leksyon. Sige lang kay matapos ko karon magluto, tuduan ko ikaw sang imo leksyon. Salamat gid, Nay. Kag nagkadto na sa kusina si Nanay Beatrice, kag iya ginpadayon ang iya ginlaluto. Ay, oo nga gali, nadumduman ko na ang ginhambal sang akon abyan nga kung kinahanglan ko sang bulig, tawgon ko lang siya.
Abrian! Abiyan! Abiyan kong Marna! Diin ka na! Kinahanglan ko ang bulig mo! Whoosh! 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 Mabaskog nga hangin ang nabatian ni Aileen kag. Abiyan kong Marna, salamat kay nag-abot ka. Abiyan Aileen, kumusta ka na? Dugay na nga, wala ta kita ay. Ano ang naibulig ko sa imo? Abiyan kong Marna, pwede mo ba ako matudloan sang akon nga leksyon? So, syempre naman, ikaw pa. Nagdumduman mo bala ang akon hambal sa imo nga kung kinahanglanon mo ang bulig ko, ara ako dayon. Ano ina ang imo ginabitbit nga kahot? Ah, ini? Ini ang ginatawag na baul sang kaalam. Ha? Kag ginabrihan ni Marna ang sulod sang kahon. Kag nakita ni Aileen ang lain-lain nga mga halampanganan. Abracadabra! Aileen, kabalo ka bala magbasa sa mga tinaga nga nasulat sa idalom sang halampanganan? Oo, katalo ako magbasa sina. Hulot-bulot-huan, balay tululugan, balay payag, balay tulunan, hulot-bulot-huan, balay tululugan, balay payag, balay tulunan. Ini ang mga ginatawag nga magkasunod nga tinaga. Ang magkaupod nga tinaga ay duha nga mga lain-lain nga tinaga nga ginhimo agud makahimo sang bag-o nga tinaga. Oo, abyan kong Marna, ang mga gali ang magkaupod nga tinaga, ang mga lain-lain nga tinaga nga ginhimo agud makahimo sang bag-o nga tinaga. Oo, abyan kong Aileen, ti, balaan mo na ang leksyon mo. Hindi na ako magdugay kay may kaduan pa ako nga tudluan ko man. Mabaskog nga hangin ang nabatian ni Aileen. Whoosh! Whoosh! Siya ang superhero sang banwa, nagatoy-toy sang mga bata, katudlo sang ihibalo. Parte sa maayo nga pamatasan, para sa ila mga ayo, nga buwas damlag. Ako si Marna, ang magatudlo sa inyo. Madamo gid nga salamat, abyan kong Marna. Mga pinalangga ko nga MTV Hiligay nun. Nabatian mo ang gintudlo ni Abyan Marna, ang magkaupod nga tinaga. Ari pa ang iban nga magkaupod nga tinaga. Pisok mata, atras abante, abrilata, malipot nga bayo, mataas nga kahoy, Subo nga nabalaan mo na ang leksyon, parte sa magkaupod na tinaga, ipreparar ang lapis at tapil kay may ari ako dirigin preparar na aton sabtan. Pamatii ang akon instruction. Isulat ang magkaupod nga tinaga agin usar para sa mga dinalan. Isulat ang eksakto nga sabat. Isa ka ilisipon. Nagsaka sa mataas nga kahoy ang mga abyan ko. Nagsaka sa mataas nga kahoy ang mga abyan ko. Nabatian mo bala ang magkaupod nga tinaga sa dinalan? Kung ang ginsulat mo nga magkaupod nga tinaga ay mataas nga kahoy, husto ang imo nga sabat ka alam gid sa imo. Ikaduha nga ilisipon. Kanami magtulog sa balay payag. Nabatian mo ang magkaupod nga tinaga sa ikaduha nga dinalan? Kung ang ginsabat mo nga magkaupod nga tinaga ay balay payag, maalam ka gid. Tatlo ka ilisipon. Adlaw-adlaw kami nga nagahimo sang amon hilikoton sa badlay. Adlaw-adlaw kami nga nagahimo sang hilikoton sa amon nga balay.
Nabatian mo bala ang magkaupod nga tinaga sa ikatatlo nga dinalan? Kung ang ginsabat mo nga magkaupod nga tinaga ay hilikoton sa balay, kaalam gid sa imo tungod eksakto gid ang sabat mo. Apat nga ilisipon. Ang mga nagatuon ay malino nga nagabasa sa balay tulunan. Ang mga nagatuon ay malino nga nagabasa sa balay tulunan. Ang magkaupod nga tinaga ba sa ikaapat nga dinalan ay balay tulunan? Ang ginsabat mo? Wow na wow! Kaalam gid sa imo. 5 ka ilisipon. Naglimpyo sa balay payag si Manong Kaloy. Naglimpyo sa balay payag si Manong Kaloy. Ang nakitaan mo bala nga magkaupod nga tinaga sa ikalima nga dinalan ay balay payag. Baw, kaalam gid sa imo. Kanami gid, kay imo ako ginupdan sa pagsabat sang aton pagtakos. Kag kabalo ko nga nalipay ka man tungod na hibaluan mo ang parte sang magkaupod nga tinaga. Tandaan ninyo, ang magkaupod na tinaga ay ang mga tinaga nga lain-lain nga tinaga nga ginhimo agud makahimo sang bag-o nga tinaga. May ari pa ako nga ginprepara nga aton sabtan. Pamatii ang extraction. Instruction. Pilion ang eksakto nga sabat nga magkaupod nga tinaga sa bulig nga clue. Isa ka ilisipon. Tanom nga may madamo nga dahon kag dalagko nga sanga. Dakong plus. A. Teacher. B. Kahoy. C. Barangay. Tanom nga may madamo nga dahon kag dalagko nga sanga. Dakong plus A. Teacher. B. Kahoy. C. Barangay. Ang eksakto nga sabat nga magkaupod nga tinaga ay nasa letrang B. Dakong kahoy. Amo na ba ang ginsulat mo sa papel? Kung amo na ang sabat mo, wow na wow ka! 2 ka ilisipon. Nagatago sang kwarta kagalista sang galastuson ukon maamligon. Nagatago sang kwarta kagalista sang magalastuson ukon maamligon. Maamligon sang A. Manggad. B. Piso. C. Manok. A. Manggad. B. Piso. C. Manok. Ang eksakto nga sabat ara sa letrang B. Maamligon sang manggad. Amo na bala ang imo nga sabat? Kung amo na, kaalam gid sa imo. 3 ka ilisipon. Daw sa kadali lang gid, ukon sa pagpisok sang, ukon sa dugay lang. Daw sa kadali lang gid, ukon sa pagpisok sang, ukon sa dugay lang. Pagpisok sang. Pagpisok sang. A. Bituon. B. Mata. C. Palatandaan. A. Bituon. B. Mata. C. Palatandaan. Ang sabat mo bala ay letrang B? Aton basahon ang magkaupod nga tinaga. Pagpisok sang mata. 4 na ilisipon. Palahatag ukon palad. Palahatag ukon palad. Palad nga. A. Mabinuligon. B. Paminsaron. C. Kamot. A. Mabinuligon. B. Paminsaron. C. Kamot. Ang eksakto nga sabat ay ara sa letrang A. Aton basahon. Palad nga mabinuligon. 5 ka ilisipon. Baybay ukon higadsang. Baybay ukon higadsang. Higadsang. A. Tunga-tunga. B. Idalom. C. Higad. A. Tunga-tunga. B. Idalom. C. Higad. Ang insakto nga sabat ara sa letrang C. Aton basahan ang magkaupod nga tinaga. Higadsang baybay. Nalipay gid ako nga nasabat mo tanan tungod sina tagaan kita sang wow na wow clap. Wow! Masadya nga adlaw man
kay ginupdan mo ako, kag sigurado ako natugangan ang baul sang kaala mo. Ari si Teacher A nagasiling sa imo nga magtuon para maging mauswag ang imo kinabuhi. Bye-bye! Yun. Nakakatuwa namang pakinggan, Ma'am Alma, na talagang ikaw lahat, ano? Pati yung sound effects. Yun Yes yung po, favorite sir. part ko dun eh. Yun. Oo, hindi ko alam paano gagawin yung hangin eh. Oo. Oo. Ang galing, magaling, magaling, Ma'am Alma. Nagiging creative Nakakatuwa. ka. Oo. Oo, So, lahat, galing. Di ba? Kung lahat anong yung Sige, ma'am, go ahead po. lahat yung sa nanay, sa anak, sa Aileen, paano ko yung may distinction ng bawat yung character. Eh, wala naman akong kasama dito. Yes, Ako ma'am. lang po mag-isa. So, yun ang dapat na as a teacher, as an educator, talagang magiging creative ka, yung mag-explore ka pa, kahit hindi ako ganun kateki, no? Pero pasalamat ako, ang dami-dami ko pong natututuhan sa DepEd TV. Oo. Lalo na rin sa inyong mga teacher broadcasters. At sana po, nagustuhan ninyo yung aking ginawa nga. It's a very, very simple RBI. No? At alam ko naman na maaari naman sigurong matututo din yung bata sa ginawa ko. Yun nga lang parang, oo, sabi ko, ay, ano ba yan? Ang gagaling. May mga sound sila. May mga musical instruments po sila. Pero yun na lang, yung lahat. Yung ginawa Galing, ma'am, no? So, ikaw pala lahat yun, ma'am, yung mga boses kanina, no? Hindi ka naman nalilito kung sino ka doon. Hindi naman po. Hindi. Oo. Mabuti nga mo, nabigyan ko ng distinction si Marna at si Nanay Beatrice. Galing, galing nun, ma'am. Yung kung sinasabi mo kanila, ma'am, sa kanina, sa iba, para talagang nakikinig ka ng radio, no? What I felt about your presentation, ma'am, is that parang napaka-organic, na parang kinakwentuhan lang ako ng ng nanay ko, kaso may katabing pamalo habang kinakwentuhan ako. Biro lang, ma'am, biro lang. Ang galing po. Again, once again, congratulations po, Ma'am Alma Cecilia Lawagan, sa isang napakahusay na presentation. Congrats po, ma'am. Okay. And sir, saglit lang, before mawala ako. Nais ko pong pasalamatan si Sir Bad, si Sir Marvin, and si Ma'am Pam. And then, kasi binigyan nila ako ng opportunity na maranasan ko how to make RBI po. So, parang iba. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much, Ma'am Alma. Bye-bye. Okay, ayan. Total, nag-shoutout si Ma'am Alma. Sasabay ko na rin ang Communications Committee, ang Extra Rice Corn Dog Team. Palakpakan po natin si Ma'am Pamela Amor at ang mga kasamahan po namin na si Carla, Ma'am Carla at si Mamean. Ayan. Ganoon din po, shoutout po sa Sibulan Elementary School, SDO Negros Oriental. Ayun. So for this part of our program, we will be watching a very special clip entitled Life of a Teacher Broadcaster. Ayan. Sama-sama po nating panoorin to, mga kapatid, and let us enjoy what they have prepared for us. Isa sa mga hindi ko makakalimutang karanasan ko dito sa DepEd TV ay noong sinabi na ako ay isa ng ganap na teacher broadcaster. Dahil hindi ko sukat akalain, hindi dapat ako mag-audition. Nagkataon lamang na meron akong ginawang isang video lesson na yun na lang yung kinat ko at ipinasa. Hindi ko akalaing makakapasok ako dahil hindi naman ganun kaganda ang quality ng video ko, pero nakapasok pa rin ako. Noong sinabi na isa na akong teacher broadcaster, yung pagkatapos noon, yung maramdaman ko na proud sa akin ang nanay ko. Sobrang sarap sa pakiramdam. Hello everyone, I'm Miss Charlene Grace Martin from SDO Marinduque. Isang bagay na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko, yung maging bahagi ako ng programang ito ng Department of Education na hindi nilimitahan sa 4 na sulok ng silid yung pagbabahagi natin ng karunungan at
karunungan at kaalaman sa mga bata. And hindi ko rin makakalimutan sa buhay ko bilang isang teacher broadcaster, yung feeling ko pag gising ko sa umaga ay hindi na ako parte ng programang ito dahil na-experience ko, dahil bago ako sa trabahong ito, alam kong marami sa amin ang bago, pero na-experience ko yung isang buong araw na sinushoot ko yung isang episode lang. At alam ko, pag uwi ko, may iba nang mangyayari sa buhay ko na feeling ko talaga hindi na ako magiging parte ng programa. At umiyak ako maghapon, halos magdamag, hindi ako kumain, hindi ako bumangon sa higaan ko kasi hindi ko matanggap na ganun yung naging performance ko. Pero salamat sa isang tao na nagbigay sa akin ng second chance, nagtiwala sa kakayanan ko bilang isang guro na kakayanin ko yon. Ayun. Alright. Okay, so I guess we're gonna have to continue that maybe next time, no? Okay, so guys, nakita natin kung gaano katalented ang ating mga teacher broadcasters na ngayon can be considered as radio broadcasters as well. Talagang in-exhibit nila ang kanilang mga golden voices at talagang nag-grace tayo sa ganong klaseng mga talents. And we are truly blessed to have such talents among our ranks, di ba? Isang heart react naman dyan, teachers. Paulanan natin ng love emoji ang DepEd TV and DepEd Radio. Kasabay ng mga heart emojis na yan, teachers, ay ang dalawa sa pinaka-lovable na TVs sa hanay ng DepEd TV to give us their impression of what has transpired in the past sessions of our webinar series. Our very own Vilma Santos, ang Marna, Ma'am Alma Cecilia A. Lawagan, and our Susan Roses. Huwag mahihiyang magtanong kay Ma'am Mary Antoinette magtanong. Pasok mga ma'am. There you go. Sa'yo, Ma'am Antoinette, abangan mo yung intro ko sa'yo, matindi. Okay, go ahead mga ma'ams. Hi, good morning. Sinong mauuna? Ma'am Alma? Yes. A blessed day to everyone. The last couple of years has been such a life-changing years for us. When the COVID-19 pandemic struck not only our country, but the whole world as well. There were sudden changes in the different sectors of our society, but most especially in the education system. And it brought big challenges for the education of learners worldwide, for teaching can only be done virtually. Something must be done one way or the other to continue giving learning for them. And I'd like to quote this from Mahatma Gandhi, the spiritual leader of India, which says, "You must be the change you wish to see in the world." The education sector makes changes to address the needs of our learners and also to all educators. There are a lot of programs initiated by the education department. First, we have DepEd TV, Itulay, and now we have the radio-based instruction. The 5-day training filled us with excitement and enthusiasm, passion, dedication, encouragement, and motivated us to continue what we love to do. For we have brilliant speakers who knew what they are sharing. There were lots of detailed explanation and insightful discussion coming from the different topics given to our speakers, and that will surely help us to understand what a radio-based instruction could give to our beloved learners. I know that every one of us here has dreams, and this is one of your dreams, to be a TV or a radio broadcaster. For when you have a dream, you have to grab it and never let it go. This is once in a lifetime experience to be chosen as one of the DepEd teacher broadcasters and be part of the same boat, bringing teaching, learning in using the different platforms. So as teacher broadcasters,
We need to continue and never be worried if obstacles will come on our way. We need to equip ourselves to be able to catch up with what is needed to help in all forms of teaching. We need to supplement learning to allow our learners to learn on their own pace. We must be like a radio who value our learners for they need assistance from us. Be a valuable source of information. We must become source of communication where changes can be part in the lives of our learners and be possible solution to the problem to distance learning just to ensure that learning never stops. Let us bring the banner, Sulong Edukalidad. Once again, a pleasant day to all of you. Pleasant Friday afternoon, morning, almost afternoon to everyone. Indeed, these past 3 days have been very fruitful for us. Director Abanil, good morning, sir. Mr. Mark Anthony C., happy first day, good morning. Mr. Salvador Manansala, and all the members of the core team, good morning. Mr. John Wilber Gale, boss, the lead person for DepEd TV Radio, good morning, sir. And to all the teacher broadcasters here, and to all the teachers here, magandang umaga. It's already 12 o'clock. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Allow me to share with you my representation of salient features of the School on Broadcast, Lesson on Air, radio-based instruction training workshop we just had. The United Nations has established 17 Sustainable Development Goals. Number 4 is quality education. This is to ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. For all. Here in our country, the Department of Education, together with other agencies, gave birth to a lot of programs to ensure the realization of this goal. Nagkaroon ng No Child Left Behind Act of 2010, nagkaroon ng Kariton Classroom, at kung natatandaan niyo yung mga programs for last mile learners, Abot Alam, Knowledge Within Reach, for out-of-school youth, at marami pang iba. So ito na nga, dumaan ng taon, ang dami. Nagkaroon ng COVID-19 pandemic. Ito yun. Education did not stop. Education should not stop. It was not only the students who continued learning, but also the teachers as well. The Basic Education Learning Continuity Plan, in which Chapter 6 is intended for preparing us teachers and school leaders for multiple learning delivery modalities, has become the core in structuring several programs to deliver quality education, especially now. So ayun na nga. Andito na tayo. At nagkaroon pa ng maraming trainings, webinars, technical assistance, programs at projects para sa atin at para sa mga kapwa ko guro. Ipinanganak ang DepEd TV. Ang itulay, at ngayon, itong RBI or Radio-Based Instruction, although meron na neto sa iba pang parts ng bansa natin, kahit hindi pa pandemic, meron na. Pero ngayon, mas palalakasin pa ang programang ito. Bakit? Oo, para sa mga bata. Oo, para sa bayan. At oo, para sa ating mga guro, lalo higit
tayong mga teacher broadcasters na nagkaroon na ng karanasan sa paghatid ng lessons through media. A lot of entities have been working so hard so that we teachers do not stop learning. Eto, kung merong No Child Left Behind Act, tayo rin sanang mga guro, merong No Teacher Shall Be Left Behind. No teacher shall be left behind. Wala sanang guro ang maiiwan. Na sana lahat ng guro aangat, hindi lamang sa ranking for promotion but also sa mga dagdag na kaalaman through these trainings and programs provided by the Department of Education for free. Thanks to all the men and women behind our trainings, all our trainings. Alam ko nandito kayo, alam ko nakikinig kayo, at alam ko ilan kayo sa mga taong bumuo ng trainings, ng workshops, ng webinars, at lahat na yan. Kaya tuloy alam nyo, ang term noon sa mga seasoned teachers, ngayon, silent teachers na ang tawag. Kasi silence na sa kanila, sa amin actually, kasi I've been teaching for like 21 years. Challenge na kasi challenge sa amin ngayon ang mag-set up ng laptop na may ring light, sabay microphone, with condenser, sabay cellphone na nasa tripod, sabay tanong sa anak o sa kapatid na, saan pa ako titingin? Di ba? Na ang kausap natin ay screen at hindi natin alam kung pinakikinggan nga ba tayo ng taong nasa kabila ng screen. Nandito na tayo sa sitwasyon na to. There's no turning back. Tayong mga teacher broadcasters for sure, ramdam natin na medyo umangat tayo ng konti. Di ba? Ramdam niyo yun? Ramdam natin yun. But do not put this in our head. Okay? Ramdam natin. Ramdam natin na nagdagdagan ang kaalaman natin kasi hindi naman natin linya ang showbiz, ang broadcasting. Pero na lang kung talagang may artista dito tayong kasama. We are now reintroduced to another world. That is radio broadcasting. Perhaps for some, it has been their world. But for the majority, it is a dream. Another piece of knowledge acquired, another skill to master, another behavioral tendency to develop, another life milestone. Allow your voice to entice the interest of the last mile learners. Utilize your voice to rekindle the hope of our colleagues who are losing their trust in their ability to reclaim their mission as facilitators of learning. Allow our voices to be heard all the way to the last household with a willing child. Sana sa atin magsimula yung no teacher will be left behind. Na habang natututo tayo, na ibabahagi din natin ang kaalaman sa iba. Na tuwing magsasalita tayo sa iba't ibang grupo ng mga guro ay maengganyo natin, ma-encourage natin, ma-inspire natin sila na matuto din at magbukas ng isip sa mga pagbabago. Na tayo din mismo, alam niyo yan, pinagdadaanan natin yung pagbabago. Parang changes, ha? Ano naman bukas? Kapag nagawa na natin to, 1 taon, 2 taon mula ngayon, balikan natin ang number 4, quality education. Ensure inclusive and equitable quality education and prolong life learning opportunities for all. Now, eto, gusto ko gawin nyo to. Hindi ko man kayo nakita, pero gusto ko gawin nyo. I want you all to raise your hand, right hand, everyone, be honest, whether you're eating, raise your right hand, tap your left shoulder 3 times, and say, repeat after me, and say, good job, self. Just don't leave anyone behind, okay? Good job, self.
Just don't leave anyone behind. Okay? This is your Music and Arts Mom, si Ma'am Sonet Magpalo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat. Ayan. Thank you very much, Ma'am Alma and Ma'am Tonet. Indeed, I believe na talaga pong walang teacher at walang bata na dapat may iwan. At sama-sama nating isulong ang edukalidad. Maraming salamat po muli, Ma'am Alma and Ma'am Tonet. For the next part of our program, we will be graced with the presence of a man of perseverance. Naks! Alam kong ilang beses nyo nang nadidinig na siya ay minsan bads, minsan goods. Pero here's my viewpoint. He's not goods. He's no better because he's the best. The team lead of the broadcast media and streaming team, si Val na walang sala, Mr. Salvador E. Manansala. Yo, Boss Bads! Good afternoon, Sir Bads. Mas maganda palang magsalita kapag naririnig ka, no? Yun. Hello. Good morning, Sir DJ, and to our Secretary of Education, Secretary Leonor Magtolis Briones, our USEC for Administration, USEC Alain Del B. Pasqua, our Director for ICTS, our ever-supportive Director Abram YC Abanil, the Head of the Educational Technology Unit, Sir Mark Anthony CC, our Supervising EdTech Specialist, Senior EdTech Specialist, our EdTech Specialist in the Educational Technology Unit, my Project Lead for DepEd TV, Sir John Jefferson Sevilla, my Project Lead for DepEd Radio, Sir Wilbur Gale, my Project Lead for DepEd Itulay Online Tutorial, Mr. Mark Anthony Hamisal, my DepEd TV Core Team, Sir Ma'am Maricon, Sir Rafael, Ma'am Pam, Sir Jeff, Sir Marco, and Sir Raymond B. Kasama. To our teacher broadcasters, magandang umagang tanghali po sa ating lahat. When Sir Mark Anthony CC told me to focus on my deliverables during our first MANCOM meeting with the Supervising Educational Technology Specialist, number 1 on the list ay yung sinatawag natin na creation of RBI-based instructional materials. As we all know, at the onset of the pandemic, to be exact, August 2020, we started the pilot implementation of DepEd TV program. We were able to run this DepEd TV program up until now, and we're running for, I think, we're nearing our 2nd anniversary, and we're going, medyo nagkapatuloy tayo for our DepEd TV program. After that meeting, isa lang yung naging challenge talaga. Papaano namin ma-deliver yung unang deliverables namin na makapag-create ng RBI instructional materials. Nagkaroon ng brainstorming. I talked to the team of DepEd Radio and DepEd TV because this RBI is a joint project between DepEd TV and DepEd Radio program of the Educational Technology Unit. We come up with a well-designed training matrix with the help of our very knowledgeable speakers na inimbitahan natin. Fast forward, we are now on the last day of our training session, of our training workshop. Supposedly, this will be a closed Zoom meeting or assembly with the teacher broadcasters. Yesterday, late night, we decided to broadcast this session so that our teachers will be able to see, will be able to witness, and will be able to gain inspirations dun sa makikita nila. And I think with the 8 teacher broadcasters na nagpakita sa atin, I think yun pa lang is an indication na naging successful yung ating training workshop. Sabi nila mag-deliver doon ng challenge. Siguro hindi naman challenge to. Kumbaga, things to consider and mga pointers na kailangan nating gawin. First is the outcome-based approach. Lahat ng ginagawa natin in DepEd TV, in EdTech, we situate at the end of the session
you will have your output. We're not expecting something na talagang sobrang ganda. What we want is for you to come up with an output based on how you understand our session. Kasi yung concepts na nagagain natin, masasabi natin na talagang natutuhan natin siya if we were able to translate it or to create it using our using by showing our output. And I think with the 8 teacher broadcasters that we have a while ago, I think talagang patunay na to naging successful tayo. Kasi sabi nga di ba, tayo mga teachers almost buong buhay natin inilalaan natin to dun sa pinakamahalagang ingredient sa kailangan natin para magtagumpay tayo, which is professional development. And by attending professional development, we try to observe different concepts, theories, and approach wherein we try to engage our students. We try to make science and math an interesting subjects, and as well as to make it interactive. And hopefully at the end of the day, magka-translate yan doon sa quality ng students na meron tayo. Second one is work under pressure. In everything that we do in DepEd TV, especially in creating the scripts, talagang most of the time we work under pressure. But on top of it, we always consider na yung mga teachers natin ay volunteer. We give them enough time. We give them time na makapag-comply. And at the end of the day, yung honesty between all of us is very important. Yes, may sinasabi kaming mga deadlines, may mga ginagawa kaming mga deadlines for you. But at the end of the day, pag hindi kaya, nandito ang core team, nandito ang BMS team to help you. And at the end of the day, mag-reconcile tayo. Because I know that most of the time, nagsasuffer yung quality ng ginagawa natin pag pressured tayo. And ayaw nating mangyari yun. And talking about pressure, yung pangatlo is adaptability. Nasanay tayong mga teacher broadcasters na gumawa ng mga scripts for TV-based instruction. And as we all know, iba ang atake for DepEd TV. Kasi sa DepEd TV, yung learners natin assisted sila ng visual, ng graphics. For DepEd Radio, wala talaga. You need to use your imagination, you need to use your creative juices para mas maipaliwanag natin, mas ma-visualize ng learners natin. And yung adaptability na sinasabi natin for you teacher broadcasters, it's a long process. Sabi ko nga kanina, sabi ni DJ, we started with this RBI basic concepts, and afterwards we're going to proceed with podcasting, kasi lahat yung avenue na titingnan natin. And hopefully, after all the trainings na gagawin natin, mas maging bihasa na rin kayo dun sa paggawa ng mga scripts for RBI. Pang-apat is collaboration. We need to communicate with one another, especially within our group. Yung collaboration, hindi ito limited dun sa remote teams na marami sila. They can collaborate. Tayo, within the grade level, within the subjects that we have, pwede tayo makipag-collaborate. No man is an island, sabi nga nila. So once we collaborate with one another, kailangan yung teamwork doon. And to be able for us na ma-develop yung teamwork na hinahanap natin sa team, kailangan yung tiwala nandun sa bawat isa. Magtiwala tayo sa bawat isa na meron tayo sa grupo, because at the end of the day, anuman ang tagumpay ng grupo natin, tagumpay ito ng lahat. And siguro it's about time na rin, no, that we build networks with our remote teams. Kasi yung mga remote teams natin, ang dami nilang maishashare sa atin. Marami silang dapat ibigay sa atin. Kasi nga, alam niyo yun, nag-message yung
wife ko may PBB na raw. So na-distract na kagad ako. Mahirap talaga kapag DepEd kayo pareho, no? Alam na alam kung may PBB na. Ayan. So, we need to build networks lalo na dun sa mga remote team. Ako mismo, sa sarili ko, napatunayan ko, iba ang quality ng mga remote teams na meron tayo. Ito yung plano natin. Unti-unti bitawan natin kayo para maging mas productive at ma-apply nyo yung mga natutuhan ninyo doon sa training natin. At sabi nga dito, lagi nating iisipin sa panghuli, quality over quantity. Yan ang lagi ko sinasabi. Marami tayong gagawin, but always remember, lagi nating isaalang-alang ang quality. And as a teacher, we must be champions for standards, and sometimes we need to do it on a personal level. Maraming gagawin, pero dapat ang gagawin natin with high quality. And sabi pa rito, to close this, since bago sa atin to as teacher broadcasters, we need to begin with the purpose. Move within the policy, then the program, then the implementation. Ngayon, nandun na tayo sa program eh. After the program, meron tayong 3 stages for this program. We will proceed with the implementation. And the implementation program will be crucial to all of us. And I hope, at the end of the day, gaano man tayo napapagod, gaano man tayo nahihirapan sa ginagawa natin, lagi nating iisipin, para kanino ba itong ginagawa natin? Sabi nga ng isang commercial, para kanino ka ba bumabangon? And as the lead of broadcast media and streaming team, na isa sa mga pinakamalaking strand sa EdTech when we talk about workforce, kakayanin natin to. Basta magkaroon tayo ng open communication, honesty, tiwala sa isa't isa. At bilang kabahagi ng kagawaran ng edukasyon, kaisa tayo sa pagsulong ng edukalidad para sa ating bansa, para sa bata, para sa bayan, sulong edukalidad. Maraming salamat and God bless us all. Grabe, may live audience si Boss Buds. Grabe. Alright, so maraming salamat, Sir Buds. At sa magandang balita na pinangalandakan mo ngayon. Alright, thank you very much, Boss Buds. Talaga naman very inspiring yung naging message sa atin. Kahit na naging medyo distracted si Sir Buds. May tumatahol na aso dyan sa inyo, no? Lakas. 2 beses. Alright, now for the next part of our program, for the acceptance of this challenge given to us by Sir Buds, may I present to you 2 of the most talented teacher broadcasters of DepEd TV, ang ating hero, Victor! The Victastic Mr. Victor Gojoyo and the wise Ma'am Whisper Salinas. Hi, Sir Vic, kamusta? Hello, Sir DJ. Kamusta rin po? Mukhang masaya tayo ngayon. At sa mga libo-libo nanonood, mukhang masaya dahil sa PBB. Oo, enjoy lahat. Mukhang mag-aalisa na sa live natin yung mga viewers. Ayan, so si Ma'am Wise, hinihintay lang natin, no? Ginagather pa niya yung knowledge niya para talagang truly wise for this session. Kamusta ba, Sir Vic? Kamusta ba ang pagiging Victor natin? Hello! Hi! Hi! Hello kamusta? po! Hello po! Alright, Good sige po. Take it away, afternoon, Sir Victor and Sir DJ. Sige po. Sige po, Sir Victor. Sige. Ready na po ba kayo sa challenge? Yeah, ready na. Actually, ito po, meron akong sasabihin sa inyo na isang personal na bagay. Isa ako sa mga taong hindi buo ang kumpiyansa pagdating sa pagsasalita. Para sa mga nakikinig at nanonood ngayon, naririnig nyo naman na hindi kagandahan at masasabi ang kalidad ng aking boses ay malayong-malayo sa mga speakers, DepEd TV, broadcasters, at lalo-lalo na sa mga libo-libong umatin ng webinar na ito. At of course, kung ikukumpara yung boses ko kay project lead na si John Wilber Gali ay talagang napakalayo.
Kaya hindi man nararapat na itanong, pero hindi ko maiwasan na itanong na bakit ako ang itinalaga na tumanggap ng hamon sa DepEd TV Radio. Ngunit ang malaking tanong na ito ay nasagot sa aking pagdalo sa webinar series na ito. Ngunit bago ko sabihin kung anong naging kasagutan ng katanungan, ay syempre hindi ako magpapauli sa voice over challenge. Okay? Ready na ba kayo? Here it is! Voice over teaser plug. Comedy. May mga bagong kapitbahay sa barangay Taniman. May maton, mga sexy at mahilig sa mga macho. Gulo na ito. Pare ko'y tuwing Sabado alas 8 ng gabi sa Tambayan ng Katatawanan, DepEd Radio Health Week. O, di ba? Kung noon hindi mo mapapagsalita, lalo-lalo na sa harapan ng maraming tao. At ito, right now, we are being watched by live throughout the nation. Dati hindi mo mapapagsalita, pero yan ang isa, dahil sa akin natutunan, kahit papano ay nabawasan ng aking insecurities. Dahil sa webinar na ito, natutuhan ko na may iba't iba pala talaga tayong boses. At we have to do is hone that voice. May matinis na boses, may malakas, may mahina, may nasal, may modulated, at meron ding mga unmodulated. Iba-iba ang ating boses. Iba-iba man ang ating boses, ay isa naman ang hangarin. Hangarin na mapataas ang kalidad ng edukasyon. Hangarin na may patupad, may pahatid ang karunungan sa kasulok-sulukan na lugar na hindi naaabot ng tradisyonal na pagtuturo. Kaya para sa aming minamahal na Secretary, Leonor Magtolis-Briones, Yusek Alain Del Pascua, Director Abraham Abanil, Director 4 of ICTS, to the visionary Sir Mark Anthony C., Head ICTS EdTech, happy birthday po sir, at Sir Salvador Manasala I, Broadcast Media and Streaming Team, in behalf of all the teachers at lalo-lalo na sa mga guro na katulad ko na walang talent at hindi kumpiyansa sa pananalita. Ngunit mayroong puso na ibigay ang kanilang buong makakaya upang maitawid ang karunungan. Tinatanggap namin ang hamon na magamit ang aming boses na sa unang pagkakataon ay may makikinig, boses na mahina man o malakas, matinis man o hindi, ay sa unang pagkakataon ay may kapangyarihan. At boses na sa pagkakataon na ito ay makakarating sa anumang sulok ng bansa. Boses na magsusulong ng edukasyon na may kalidad. I am Victor Digocoy Jr. of Carlos P. Garcia High School of the School Division Office Manila with an unconfident voice before, but now I can, because you chose to believe in me, confidently accepting the challenge with a big heart. Hello po. Ayan. Good afternoon po sa ating lahat. Ayan. Hindi ko kinaya ang pasample ni Sir Victor. Grabe siya. Ako, Sir Victor, ang nahiya, no? Pero, ayan. Lalakasan ko ang loob ko at nais ko pong itanong sa ating lahat na naririto ngayon sa ating live na nakikinig at nakatutok kahit na lunchtime na. Ang tanong ko po ay, ready na po ba kayong magsulat? Ready na po ba kayong ma-pressure? Ready na po ba kayong mag-adapt? Sabi nga po ni Sir Buds, ang mga bagay na ito, lahat ng nabanggit ni Sir Buds kanina, lahat yan ay part po ng success natin as a team. Ngayon po, challenge accepted na po ba? Challenge accepted na po ba natin? Can we type in sa ating comment section? Challenge accepted na po ba? Ako po, personally, may mga insecurities din ako katulad po ni Sir Victor. Takot po ako sa mga challenges. Lalo na po kapag first time ko lang gagawin. Kaya po, nung pumasok ako ng DepEd TV, talaga naman, sabi nga, nanginginig-nginig pa, nangangatog-ngatog pa.
Marami po sa atin na katulad ko na natatakot sa mga bagong tasks. Katulad po nito, no, napapasukin natin ang mundo ng radio. Pero always remember ang sinabi ni Theodore Roosevelt, it is hard to fail, but it is worse never to have tried to succeed. Again, it is hard to fail, but it is worse never to have tried to succeed. Ako po ay naniniwala lahat po ng guro na naririto ngayon, basta guro, walang inuurungan. Tama po? Wala tayong inuurungan. Sabi nga, kabado, pero di susuko. Kagaya ngayon, kabado ko, pero di ako susuko. Challenge accepted. We will try and try and try until not to die, but to succeed. We will try to succeed. Basta para sisigaw na hashtag para sa bata at another hashtag para sa bayan. Ayan. Kahit nga may mga experiences po tayo, no? Mga guro, kinakabahan tayo, minsan mahiyain tayo, kahit first time lang natin gawin to, kahit madalas wala pa tayong idea or experience minsan sa ginagawa or pinapagawa sa atin, kahit nanginginig-nginig pa yung ating mga tuhod, di po ba? At minsan natataranta tayo sa kaba, haharapin natin lahat yan. Dahil po, ang dugo ng mga guro, puro booster shots yan. Di po ba? May mga booster shots yan. Aba, hindi tayo papatalo. Pero kidding aside po, no, ang ibig ko lamang pong sabihin, booster shots. Booster shots na kahit ano pa ang i-inject o i-challenge sa atin, haharapin natin ito ng buong tapang at makakaya natin ito dahil guro tayo and we are born ready. Can we say it? We are born ready. Kaya naman, sa lahat ng mga guro na naririto sa ating live, lalong-lalo na po sa aking mga kapwa DepEd TV teacher broadcasters. Woo! Yes! Mag-ingay tayong lahat at sabihin natin, lahat tayo sabay-sabay, bring it on! Come on, let's say it all together. 1, 2, 3. Bring it on! Pwede po ba yung may giggle? Can we say it once again with giggle factor? 1, 2, 3, go! Challenge accepted po ba? Let's say 1, 2, 3, go with giggle factor! Bring it on! Yan, mabuhay po tayong lahat na may mga booster shots dyan. Biro lang po. This is once again, Ma'am Whisper P. Salinas, for Teacher Wise. Mabuhay po tayong lahat. Woohoo! Bring it on! Grabe, tinaman nanginginig ako, my ko! So ayun, thank you very much, Sir Victor and Ma'am Wise. That was very, very inspiring at talaga namang na-boost ang aming confidence. Kumbaga, yung fire of passion kept on blazing because of you guys. Thank you very much once again, Sir, Vic. alam po, shoutout na saglit lang. SDO Yes, Manila, thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Ayan ako rin, pa-shoutout po sa SDO Bulacan, sa aming SDS, Ma'am Zinia Mostoles, sa aming si ID Chief, Dr. Greg Quinto, sa aming ASDS, Dr. Rowena Kiambao, sa aming APS, sa TLE, talaga nagbongga. Pwede tuloy ko na. Sa aming EPS po, Dr. Joel Rosario, sa aming pong ITO, Sir Richard Biglete. Siyempre sa aking wonderful and very supportive na principal, school principal, Ma'am Janet Manalo, at sa aming mga teachers na naka-tune in ngayon mula sa San Rafael National Trade School. Hello po! Yun, ayan. Nakarami si Ma'am Wise. Paki ka ba, Sir Vic? Sige, saglit lang to. Ma'am Magdalena Slim, our SDS, and ang PSDS in charge of the DepEd TV broadcasters of SDO Manila, Sir Chocolo Narumbaba. At ulitin ko, mga SDO Manila teacher broadcasters na nanonood ngayon at mga sa school namin, mga nanonood na po, teachers ko po, art speaker si high school. Good morning and thank you for the support. Ayan. So once again, palakpakan po natin. Virtual clap for Sir Vic and Ma'am Wise. Thank you so much, guys.
Salamat po. All right. So that was very inspiring. Now let us feast our eyes and focus as we look back on what has transpired in this webinar series. So may na-prepare po na summary of the webinar prepared by the SOCMED committee. Kasama po si Sir RJ Tela, Ma'am Nika Lozano, and Sir Kit Nadado. Panoorin po natin. Summary of the 3-day lesson on air training workshop for schools on broadcast. Day 1, morning session. Ms. Paula Leptanco, teacher broadcaster, is hosting this session. The morning session opened with a welcome remarks from Director Abram YC Abanil. He said that the purpose of this training is to share the expertise of DepEd TV teacher broadcasters in doing video lectures to radio-based instruction. Director Abanil was then followed by Mark Anthony C.C., the head of the EdTech unit. Sir Mark Anthony C. stressed the importance of listening as the key to learning something new. He was then followed by the project lead of DepEd Radio, Sir John Wilbur Gale. Sir John Wilbur Gale introduced the rationale of radio-based instruction. Sir John Wilbur Gale was then followed by John Jefferson Sevilla, the project lead of DepEd TV. He stated the expectations for teacher broadcasters in this training. Sir Salvador E. Banansal I, broadcast media and streaming team lead, then gave the overview of this webinar. We were then introduced by our first resource speaker, Sir Ryan Malandog, anchor, assistant program director, and host of DZUP 1602 kHz Balita. He is also the program coordinator at University of Caloocan City. His topic, radio broadcasting, a glimpse and a gist. Ryan Malandog stressed na uso pa rin ang radio. It's surviving. Nagbabago siya at laging may bago at nakapagpapabago. He went on stating the objectives of media are to inform, educate, advocate, and entertain. At the conclusion of this presentation, Ryan Malandog emphasized the magic of radio. Our host, Ma'am Paula Leptanco, opened the afternoon session with some announcements and reminders. She then introduced a second guest speaker, Sir Anthony Augusto M. Garcia, Public Schools District Supervisor from Schools Division of Mandaluyong City. Sir Anthony Garcia prompted the audience to interact during the training by typing their comments, insights, and suggestions in the comments section. Garcia started by asking the audience to brainstorm words related to radio broadcasting. He stated that 900,000 parents still wanted their children to pursue education despite a pandemic. Why? Well, there are still students in far-flung areas where radio-based instruction is the only means of instruction. Garcia also discussed the nature of radio broadcasting, its advantages, and its limitations. Radio-based instruction actually fostered student and teacher creativity through dramatizations, storytelling, and other creative means. Sir Anthony Garcia stressed that we need to have a content delivery plan for our RBI program. For script writing, he said, mas maiksi ang linyahan, mas mabuti. Mas simple ang salita, mas okay. Pero hindi dapat mag-suffer ang content. Huwag hayaang ma-perform ang script ng hindi na QA. He also stressed that RBI lessons should be based on modules and learning activity sheets as to establish direct connection between students and teacher broadcasters. Day 2. Day 2 was hosted by Sir Michelangelo Malariado.
He introduced our resource speaker as Sir Jerry L. Rivas, natatanging guro awardee in the National Capital Region, year 2017. Sir Jerry L. Rivas is also a national DepEd TV teacher broadcaster. His topic, Dear All, Love Teacher, a lesson on air for remote teaching and learning. Sir Jerry started strong by introducing a game called Guess the Missing Lyrics. Sir Jerry introduced the lesson on air format for radio-based instruction. He then discussed the different characteristics of lessons on air. Sir Jerry then mapped out the different stages of broadcasting from pre-broadcast to during broadcast to post-broadcast. According to Sir Jerry, the challenge is on conventional teachers like us to embrace distance education in times of crisis. Pero huwag tayong mapapagod na gawin ito. Sir Jerry was then followed by the amazing research speaker Jefferson Otanes, dubbing director for ABS-CBN and the voice talent for Son Goku, Jumong, and Mickey Mouse. His topic, Your Voice, Boss, Boost, Boon, the speech performance for recording a lesson on the air program. Sir Jefferson Otanes started the discussion by examining the words broad, which means wide, and cast, which means the persons involved. Broadcast. He then discussed how to be an effective broadcaster using your voice. According to Sir Jefferson Otanes, voice acting is real acting, not just doing funny voices. He concluded by reminding the teacher broadcasters this: Talandaan, dapat hindi tumigil ang learning ng bawat isa. Dapat tuloy-tuloy yan. Explore yourself because that's the one which will lead you to attain your goals. Day 3. Day 3 was hosted by the lovely Ma'am Mary Ann Ablihan. She introduced our research speaker, the iconic Pamela Amor Villanueva, EdTech specialist, national DepEd TV teacher broadcaster. Her topic? Let me listen to what is written, principles of radio script writing and the basic radio script format. Ms. Pam started by describing what is a script. Ms. Pam stressed that when writing a script, you should write more than the words you're saying. You should use your heart in writing your scripts. Ms. Pam then discussed the different treatments and approaches in writing an RBI script. Ms. Pam then emphasized the 6 C's as the principles in writing for radio. The 6 C's are: a script should be complete, current, correct, clear, concise, and conversational. She then introduced a simplified version of a lesson on the air script. She then discussed the different ways and techniques of converting a video lesson into a radio lesson. Ms. Pam concluded with this quote: "Mabagal man ang proseso, ang mahalaga ay umuusad." At the conclusion of the third day, Ma'am Mary Ann Ablihan, the host, concluded by providing instructions on how teachers from both public and private schools can acquire a certificate of participation. Ayun. So, thank you very much sa ating social media committee. Siyempre, headed by ang aking idol, Sir Raymond Kasama. Kasama po si Sir RJ Tella, Nika Lozano, and
Of course, ang aking brother sa English department, Sir Kit Nadal. All right, guys, when we pray with faith, we express it through our sincere thanks to Him. God knows our needs, limitation, and our problems. He fulfills our desire if we call up to Him and acknowledge Him every time, particularly at the end of the day when the day's work is done. And to join us for our closing prayer, Ma'am Reinshel Warde. Let's bow our heads and feel the presence of the Lord. We praise and thank you, Lord, for what has transpired in today's endeavor. You are the very source of all goodness. Thank you for sending us your Holy Spirit, who has guided us in all our activities. May we see you in our students and colleagues and treat them accordingly. May our collective effort be evidence of your generosity and all-abounding love in your community. May our actions shine through so that others may come to know you. Bless our students, our teachers, our country, our people, and all the people of the world. May you provide us with the divine spirit we need, so that we can be shining examples of your love. All this we ask through your omnipresence and power. Amen. Friends, we have come to reach the end of our program. And with that, I'd like to extend my sincerest gratitude to the whole team and, of course, to our teacher participants who have stayed with us in this webinar series on radio-based instruction. Congratulations to all of us. I'm your host, Sir DJ from MB Asistro Senior High School, SDO Caloocan City, leaving you with a quote from Plato saying, "The beginning is the most important part of the work." This is not the end, teachers. This is just the beginning. Sama-sama nating isulong ang edukalidad para sa bata, para sa bayan. Once again, thank you very much, everyone. God bless. Keep safe, guys. And stay healthy. Ay, on cam tayo lahat, sabi ni Sir Bads. Let's go, guys. Come on. Alright, join me in the room. There you go. Hi, Ma'am. Hello po. Hello, guys. Thank you for being with me. Of course. Hi, Ma'am Con. Yan, Idol Rapi. Boss Marco. Hello, guys. Sir Wilbur. Hi. Chicharon. Let's go. Shout out po pala sa aming Regional Director, Gilbert E. Sadsad. Nanonood po siya. Big shout out, Sir Gilbert. Hello po. Ayan. Parang may sayawan nata tayo, no, Tepang? This portion is brought to you by Chicharon. Ayun. Chicharon. Sarap naman po ni Idol Rapi, ha? Ayan. Puso, guys. Salamat. Keep safe. Thank you. RBI would like to thank the following. Disinfectant spray. Ayun. RBI would like to thank the following. Ayun. PB, let's go. To pindot is to believe. Let's go, guys.